Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong maamo ang mukha pero may tinatagong masangsang na ugali. At mga mapagpanggap na kagaya nila ay mahirap ibigay ang tiwala dahil anumang oras ay pwede po itong masira. Ikaw kapuso, nagkaroon ka na ba ng kaibigan na sobrang husay magpanggap na mabait siya na tao? Pero ang katotohanan ay iba naman. Dear Papa Dudut, may tao talaga na sinuwerteng pinanganak na mabait ang mukha. Hindi na nila kailangan na mag-effort pa na paamuin ang kanilang mukha para lamang masabi na maganda ang kanilang ugali. Hindi kagaya ko na pinanganak na parang pasan ang daigdig ang itsura kaya palagi ako napagkakamala na mataray. Hello Papa Dudut at sa mga kabarangay natin na nakikinig po ngayon, Emma na lamang po ang itawag nyo sa akin. 26 years old na ako, taga Pangasinan, at nagtatrabaho bilang HR staff and actually ay hindi naman tungkol sa mataray kong mukhang dahilan ng pagsulat ko sa inyo, kung hindi tungkol po sa isang nakakainis na bahagi ng buhay ko. Nakapagtapos po ako ng kolehiyo na NBSB o No Boyfriend Since Birth, Papa Dudut. Hindi naman talaga ako pangit pero sadyang may pagkamataray lang talaga ang mukha ko. Ang sabi nga ng mga kaibigan ko ay na-intimidate daw ang ibang lalaki na lapitan ako kasi madalas daw ay parang mangangain ako ng tao. Ganon ang ekspresyon ng mukha ko. Singkitin kasi ang mata ko, tapos mataas pa ang dalawa kong manipis na kilay. Kaya naman palagi ako napagkakamala na mataray at may mga nanligaw din naman sa akin noong nasa college ako pero hindi ko po type. Kaya hindi ko rin naging boyfriend. Hanggang sa may ereto sa akin ang kaopisina at kasama ko sa apartment na si Isa. Nakwento niya kasi sa akin na crush daw ako ng pinsan niyang si Oliver. Nakita raw kasi nito ang mga picture ko na nakatag sa Facebook ni Isa. At mula raw noon ay parati na raw nitong kinukulit si Isa na ipakilala ko sa kanya. Hanggang sa mag-set na nga ng date si Isa para sa aming dalawa ni Oliver. Papadudod sa first date namin ni Oliver ay aaminin ko na nag-enjoy din talaga akong kausap siya. Bukod kasi sa gwapo talaga siya ay marami siyang baon na nakakatawang kwento. Halos kabagin tuloy ako sa kakatawa habang nakikipagkwentuhan sa kanya, Papa Dudut. Kaya naman nasabi ko talaga sa sarili ko noon na mukhang makakasundo ko ang pinsan ng kaibigan ko. Salamat ulit sa dinner kanina, saka sa paghatid sa akin dito sa apartment. Wala yun. Ako nga ang dapat na mag-thank you kasi pumayag ka sa date natin. Mukha ka namang mabait nung pinakita sa akin ni Isa yung mga picture mo sa Facebook. Talaga? Alam mo, hindi ko talaga in-expect na papayag kang makipag-date sa akin kasi… Mukha akong masungit, tama ba? Sa totoo lang, medyo nga. Pero napatunayan ko na mali pala ang akala ko. Kasi sobrang bait mo at enjoy kang kausap. Sus, binola mo pa ako. Sige na, papasok na ako sa loob. Sigurado ka ba na hindi ka magkakape man lang o juice bago umuwi? Oo, hindi na. Para rin makapagpahinga ka na. Kasi ang layo nung kinainan natin kanina. Sigurado akong pagod ka na rin sa biyahe. Ayos lang kasi sulit naman yung bulalo na kinain natin. Ikaw nga ang mas napagod kasi ikaw ang nag-drive sa buong biyahe. Sulit din naman ang pagod ko na yun. Kasi ikaw ang kasama ko. Alam mo, ikaw, kanina ka pa. Umuwi ka na nga para pareho na tayong makapagpahinga. Hintayin na kitang pumasok bago ako sumakay ng kotse ko. Okay, ikaw ang bahala. Ingat ka ha. Bye! Bye! Besh! Ay, palaka! Ano ka ba naman, Isa? Bakit nandiyan ka sa likod ng pinto? Grabe magulat! Ang OA ah! Nakakagulat ka naman talaga kasi mukha mo kagad ang bumungat sa pagbukas ko nitong pinto. Kasi nga, excited na ako sa pag-uwi mo.
Kumusta ang first date nyo? Bet mo ba ang pinsan ko? Ano, may pag-asa ba? Nag-kiss na kayo? Sira! Nag-kiss talaga? Syempre hindi pa, no? Pero bet mo. Medyo. Beshi, sabi na magugustuhan mo rin ang pinsan ko eh. Ay, huwag mo akong yugyugin. Ay naku, sorry. Mas kinilig pa yata ako sa'yo. Ayos lang, kahit nagusot mo na tong damit ko. Pero Beshi, hindi ba masyadong gwapo yung pinsan mo para sa akin? Hindi naman, no. Maganda ka, kaya nga beshi kita eh. Curious lang ako. Ilan na ba naging ex-girlfriend ni Oliver? Alam mo ba? Oo. Kasi close talaga kami. Ang alam ko, 3 lang naging girlfriend niya na seryoso. Yung iba fling lang. At nakilala ko yung 3 babae na sineryoso niya. Si Sofia, Jenny, tsaka Andrea. Sino naman yung pinakamahal niya doon? Yung first love at first niya, si Sofia. Ang tagal din kasi noon eh, almost 10 years naging sila. Nagkahiwalay lang sila nung mag-migrate sa ibang bansa ang pamilya ni Sofia. Ang alam ko rin, naging LDR pa sila bago tuloy ang natapos yung relationship nila. Grabe nga yung iyak ni Oliver nung malaman niya na may ibang boyfriend na pala si Sofia sa Spain. Ilang gabi din siya nagpakalunod sa alak. Talaga? Ganon siya nasaktan sa babaeng yun? Oo, first love eh. Kaya hirap din siya makamove on nun. Pero matagal naman na yun, Beshi. At matagal na rin siyang nakamove on. Ang alam ko nga nag-uusap pa rin sila ni Sofia. Pero as friends na lang. Si Sofia kasi yung madalas na nagme-message kay Oliver. Pero kapag may girlfriend na si Oliver, hindi na niya masyadong nire-replyan si Sofia. Kaya wala ka nang dapat pang alalahanin dyan sa pinsan ko. Kilala ko yan. Pihikan yan sa babae. At kapag nagkagusto yan, seseryosohin niya talaga. Papa Dudut, kinulit ko pa noon si Isa na ipakita sa akin ang itsura ni Sofia sa Facebook. At dahil nasa friend list niya ito ay nagawa niyang ipakita sa akin ang litrato nito at ng iba pang ex-girlfriend ni Oliver. Aaminin ko po na medyo na-insecure ako sa itsura nila kasi ang ganda at ang sexy talaga nila, lalo na yung Sofia. Matangkad siya, payat, tapos malaki pa ang kanyang dibdib. Samantalang ako ay maliit ang height ko tapos medyo chubby pa ako. Kung itsura lamang ang pagbabasehan ay wala talaga akong panama kay Sofia. Pero sabi nga ni Isa, parte na lamang ng nakaraan ni Oliver ang first girlfriend nito at wala na akong dapat pang pag-alalahanin pa. Papa Dudut, nagpatuloy na nga ang pagporma at panliligaw sa akin ni Oliver noon. Naging porsigido siya na ipakita sa akin na seryoso siya sa nararamdaman niya para sa akin. Madalas niya akong pinupuntahan sa opisina dahil malapit lang din doon ang pinagtatrabahuhan niya. At madalas kaming lumalabas kapag wala namang kaming pasok sa trabaho. Dahil sa mga effort niya na yon ay tuluyan na ring nahulog ang loob ko sa kanya, kaya sinagot ko na rin siya, Papa Dudut. Thank you at nagstay ka dito sa place namin kahit may pasok ka pa sa trabaho bukas. Wala yun. Nag-text na rin naman si Isa na pauwi na siya. Saka alam ko na hindi ka sanay mag-isa dito sa place nyo. Oo, matatakotin kasi talaga ako. Pero hanggat kasama mo ako, wala kang kahit na anong dapat nakatakutan. Alam ko naman yun. Kaya nga thankful ako na nandito ka ngayon. Tapos pinagluto mo pa ako ng dinner. Nagustuhan mo naman ba yung niluto ko? Sobra! Ito na yata ang pinakamasarap na adobong atay na natikman ko. Talaga? Oo! Walang-wala dito yung palagi kong binibili sa kantin ng opisina namin. Ang sarap ng pagkakaluto mo eh. Siyempre, kasi pagmamahal ko ang secret ingredient niyan. Kaya alam ko na magugustuhan mo talaga yan. Pero baby, bakit parang ang konti nang nakain mo ngayon? Ha? Anong konti? Tingnan mo nga naka-round 2 pa ako ng kanin. Round 2 nga, pero ang konti rin naman ang nilagay mong kanin.
Masama ba ang pakiramdam mo ngayon? Hindi naman. Ayos lang ako, baby. Sigurado ka? Oo naman. Hindi kasi ako sanay na mahina kang kumain kagaya ngayon. Pakiramdam ko talaga may sakit ka eh. Grabe siya oh. May sakit ka agad? Hindi ba pwedeng nagda-diet lang? Hindi nga, nagda-diet ka? Oo, bakit parang nagulat ka? Masyado bang hindi ka panipaniwala? Hindi naman sa ganon. Nagulat lang ako. Kasi parang hindi mo naman na kailangang mag-diet. Anong hindi ka dyan? Malapit na ngang maging triple ang bilbil ko dahil sa katabaan eh. Eh ano naman kung maging triple? Kahit maging 5 o 10 pa yan. Wala akong pakialam. Kasi ikaw pa rin naman yung baby ko. Kahit tumaba o pumayat ka pa. Eh di ba ang gusto mo sa babae, yung payat saka sexy? Sino namang may sabi sa'yo niyan? Wala lang, hula ko lang. Siguro may kinuwento na naman sa'yo si Isa, no? Yung pinsan ko talagang yun, oh. Uy, wala siyang kinukwento ah. Mas lalong hindi niya pinakita sa akin yung picture ng mga naging ex mo, saka… ang ibig kong sabihin, basta, walang sinabi sa akin si Isa tungkol sa mga naging ex-girlfriend mo. Alam mo baby, nakakatuwa ka talaga kapag nagsisinungaling ka. Namumuli ang ilong saka mga tehenga mo. Talaga? Mapulang-mapula ba? Medyo. Pero baby, hindi mo naman na kailangan gawin yun. Gawin ang alin? Ang mag-stalk sa Facebook profile ng mga ex-girlfriend mo? Ang ma-insecure ka sa kanila at baguhin ang sarili mo para lang sa akin. Emma, nakilala at minahal na kita ng ganyan ka. Kaya hindi mo kailangan na magbago para lang sa akin o sa ibang tao. Hindi lang naman yung physical appearance mo ang minahal ko sa'yo eh. Kasama na dun yung personality mo. At ikaw mismo. Kung ano or sino yung Emma na nakilala ko dati, yun lang ang Emma na gusto kong makasama at mahalin sa habang buhay. Papadudod sa lahat yata ng mga naging karelasyon ni Oliver ay ako yung pinakamataba. Hindi ko sinasabi na ako yung pinakapangit dahil maganda naman ang mukha ko. Hindi lang talaga ako kasing sexy na mga babaeng pinakita sa akin ni Isa na mga naging girlfriend ni Oliver. Kaya naman nag-decide talaga ako noon na mag-diet kasi gusto ko nang maging sexy sa paningin niya. Hindi ko pa yon sinabi kaagad kay Oliver kasi nahihiya rin talaga ako. Pero mapapansin niya na rin pala yon kahit na hindi ko pa sabihin sa kanya. Hanggang sa umamin na nga ako ng gabi na yon na nagda-diet talaga ako. At na-touch ako sa mga sinabi niya na hindi ko kailangang gawin yon dahil tanggap niya ang itsura ko. Papadudot, ang pagiging malambing at totoo ni Oliver ang ilan sa mga dahilan kung bakit ko siya mas lalong minahal noon. Inalis niya sa akin ang mga insecurity ko sa mga ex-girlfriend niya o sa iba pang mga tao. Pinaparealize niya sa akin na hindi ko kailangan mag-adjust para sa iba. Hindi ko kailangan na magbago para sa kanya o kanino man. Dahil hindi lang naman ang itsura ko ang minahal niya kung hindi lahat ng mga katangian ko. Kaya naman habang tumatagal ang relasyon namin ay mas lalo ko lamang siyang minamahal, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi naman gaanong kaperpekto ang relasyon namin ni Oliver. Siyempre may mga oras pa rin na nagtatalo kami tungkol sa maliliit na bagay. May pagkaselosa kasi ako at yung tipo na takot akong mawala sa akin si Oliver. Takot ako na maagaw siya ng iba sa akin. Hindi ko alam kung bakit ganon ang ugali ko noon o siguro kasi si Oliver ang first boyfriend ko kaya ganon na lamang ako nakatakot na mawala siya. Takot ako na masaktan ng dahil sa kanya. Pero mabait si Oliver at mahaba talaga ang kanyang pasensya. Kasi sa tuwing magkakaroon kami ng LQ, siya ang palaging gumagawa ng paraan para magkabati kami kaagad. At palagi niyang pinaparamdam na wala na siyang ibang babae na mamahalin kung hindi ako lamang. Sobrang swerte ko talaga sa kanya na hindi ako nagsisisi noon na siyang naging first boyfriend ko, Papa Dudut.
Baby, mukhang malapit nang tawagin sa counter yung number para sa mga in-order nating pagkain. Mabuti naman kasi nagugutom na rin ako. Ako nga rin kasi bago tayo pumunta ng simbahan kanina, nagkape lang ako sa bahay namin. Ako naman nakapagtinapay at kape kanina. Pero alam mo na, mabilis akong magutom. Kaya nga dinamihan ko na yung in-order nating pagkain. Oliver? OMG, ikaw nga! Upo na ako dito Kumusta? It's been a while Sofia? Kailan ka pa nakauwi dito sa Pilipinas? Nung isang araw lang. Hindi lang talaga ako nagpo-post sa Facebook kasi gusto kong isurprise yung lola ko na nandito sa Pilipinas. Oh, ano nga, kumusta ka na? Ayos lang naman ako. Ikaw, kumusta ka? Eto, medyo tumaba. Nahiyang yata ang katawan ko sa Spain. Parang hindi naman masyado. Ganun pa rin ang itsura mo mula nung huli tayong magkita. Talaga? Pero ikaw, ang gwapo mo pa rin Ay, may kasama ka pala, Oliver. Ay, oo, si Emma, girlfriend ko. Emma, si Sofia. Alam ko kasi kilala ko na siya sa mukha. Saka, hindi ba talaga obvious na kasama ako ni Oliver ngayon kahit nandito ako sa tabi niya? Tapos, ikaw naman, bigla ka na lang umupo dyan sa upuan. Hindi mo ba nakita na nakalagay dyan yung bag ko? Akin na nga yan. Naku, pasensya na. Eto nagulat lang talaga si Oliver dito. Ayos lang, nagbibiro lang naman din ako. Ganun lang talaga ako bumati sa mga bagong kakilala ko. Ganun ba? Ang cute mo palang bumati sa mga bagong kaibigan mo. Baby, kunin ko lang yung pagkain natin sa counter. Tinatawag na kasi yung number natin dun. Sige, ako nang bahala dito sa friend mo. Okay, teka lang Sofia ang pangalan mo, di ba? At kung hindi ako nagkakamali, ex-girlfriend ka ng boyfriend ko. Oo, tama. Okay. Maganda ka naman pala sa personal. Talaga? Actually, nakikita rin kita sa mga picture na naka-upload sa Facebook ni Oliver. Medyo nagulat nga ako Hindi kita masyadong nakilala na ikaw pala ang girlfriend niya. Anong ibig mong sabihin? Kasi, iba yung itsura mo sa mga picture mo sa Facebook. Anong filter ba yung gamit mo sa picture na yon? Ang ganda mo kasi doon pero sa personal, parang ang layo sa itsura. FYI lang, hindi ako gumagamit ng kahit anong filter kapag nag-upload ako ng picture sa Facebook o kahit pa sa Facebook ni Oliver. Talaga ba? Hindi halata Ang fresh mo kasi sa mga picture na yon pero ngayon, sakto lang. Anong sabi mo? Baby, eto na yung mga pagkain natin. Sofia, kumain ka na ba? Gusto mong sumabay sa amin mag-lunch? Naku, hindi na. Busog pa naman ako. Saka may pupuntahan pa talaga ako. Bumati lang ako sa'yo sandali. Emma, nice to meet you. Grabe, mas maganda ka nga pala talaga sa personal kaysa sa mga picture mo sa FB. Sige bye! Grabe, Papa Dudut. Sobrang plastic talaga ng ex-girlfriend ni Oliver. Noong kaming dalawa lang ang magkausap ay nakikipagtarayan talaga siya sa akin. Pero nang bigla nang bumalik si Oliver sa table ay para na siyang naging maamong kuting na sobrang bait kong makipag-usap. Sobrang inis talaga ang naramdaman ko noon kasi halos nilalait niya na ang itsura ko. Tapos hindi ko man lang naipagtanggol ang sarili ko sa mga sinabi niya. Tuluyan na tuloy ako nawala ng ganang kumain kahit gutom na talaga ako ng mga oras na yon. Siyempre hindi nakaligtas sa pansin ni Oliver na nababad trip talaga ako. Kasi hindi ko na siya halos kinausap ng maayos. Nakasimangot na ako sa ilang minuto na magkasama kami hanggang sa pag-uwi namin sa apartment. Sinubukan niya akong lambingin at kausapin pero palagi ko lamang siyang sinusungitan. Kahit pa nakarating na kami sa apartment, Papa Dudut. Sige na, salamat sa paghatid sa akin. Muwi ka na. Wala man lang akong kiss bago ako umalis? Ang init-init. Ang lagkit mo na tapos hihingi ka pa ng kiss.
Sige na, umalis ka na. Baby, ano ba talagang problema? Bakit ba bigla ka na lang na bad trip ng ganyan? Hindi ako bad trip. Naiirita lang ako kasi ang init na nga ng panahon. Ang kulit mo pa. Hindi naman ako mangungulit kung sinabi mo na kanina pa kung ano yung kinagagalit mo sa akin. Hindi ako galit sa'yo, okay? Eh bakit ganyan ka magsalita? Parang ang init ng ulo mo sa akin tapos nakasimangot ka pa. Okay naman tayo kanina. Alam mo, ang kulit mo. Umalis ka na nga. Gusto ko na talaga magpahinga. Sige na, bye. Oh, anyari? Bakit parang gusto mo namang sirain yung pinto ng apartment natin? Hindi naman. Napalakas lang yung pagsara ko. Pasensya na. Nasaan pala si Oliver? Akala ko manonood tayo ng movie pagkatapos niyong magsimba at kumain sa labas. Pinauwi ko na. Oh, bakit naman? Masama ba pakiramdam niya o masama ang pakiramdam mo? Na-bad trip kasi ako kanina. Sige, ichika mo na nang mabawasan yung pagkagusot ng mukha mo. Ano ba nangyari sa date niyo? Nakita kasi namin kanina yung ex-girlfriend niya, si Sofia. Talaga? Nandito na pala ulit siya sa Pilipinas? Oo, at nagkakilala na nga kami kanina. Ang plastic ng bilat na yon, nakakainis. Paano mo naman nasabi na plastic siya? Eh kasi nung kaharap niya si Oliver, sobrang bait ng mukha niya. Para siyang kuting na maamo ang mukha. Tapos nung umalis si Oliver para kunin sa counter yung pagkain namin, ayun, nilait-lait na ako ng plastikada na yon. Kesyo sa mga picture sa Facebook lang daw ako maganda. Tapos tinanong niya pa ako kung anong filter ang gamit ko. Hindi ba nakakainis yun? Oh, bakit ka naman tumatawa dyan? Naiinis na nga ako dito tapos parang nang-aasar ka pa dyan. Kasi naman, nakakatawa yung itsura mo ngayon. Halatang inis na inis ka talaga sa kanya. Eh nakakainis naman kasi talaga yung ugali niya. Napaka-plastic. Naiinis ka ba talaga sa mga sinabi niya? O dahil alam mo na first love at ex-girlfriend siya ng boyfriend mo? Siguro, lahat na yon. Basta, naiinis ako sa kanya. Bukod sa sinabi mo na tinarayang ka niya, wala ka nang dapat na ikainis kay Sofia. Kasi matagal na silang break ni Oliver. Kaya sigurado ko na nakamove on na yung pinsan ko sa kanya. Tsaka may boyfriend na rin yun si Sofia. Ang nakita ko nga sa Facebook, nag-propose na ng kasal sa kanya yung lalaki. Kaya wag ka nang ma-insecure sa babae na yun. Eh, hindi naman ako nai-insecure sa kanya. Weh, hindi nga. Oo nga. Kasi hindi naman pala talaga siya ganun kaganda sa personal. Makapal lang talaga siya maglagay ng makeup pero makapal pala ang labi niya at malaki ang ilong niya. Grabe makalait ah. O sige, ganito na lang. Basta wag ka nang matakot na baka maagaw pa niya si Oliver sa'yo. Maniwala ka sa akin. Ramdam ko na mahal ka ng pinsan ko at hindi ka niya ipagpapalit sa iba. Papa Dudut, matagal ko na rin namang kaibigan si Isa at alam ko na hindi niya yon sinasabi para lamang ipagtanggol ang pinsan niyang si Oliver. Alam ni Isa na takot din talaga akong magka-boyfriend noong una dahil takot akong masaktan. Kaya sigurado ako na hindi niya hahayaan si Oliver na gawin yon sa akin. Ang swerte ko nga kasi may mapagmahal na akong boyfriend tapos ay may very supportive pa akong best friend. Nang araw na yon ay nagkaayos din naman kami ni Oliver dahil bumalik siya sa bahay kinagabihan, Papa Dudut. Hindi raw kasi siya sanay na natatapos ang araw na hindi kami nagkakaayos. Doon ko na inamin sa kanya na si Sofia talaga ang dahilan kung bakit ako na bad trip ng araw na yon. At sinabi niya sa akin na wala raw akong dapat na ipag-worry o ika-bad trip tungkol kay Sofia. Magkaibigan na lamang daw sila at hindi niya ito babalikan hindi lang dahil sa may boyfriend na si Sofia kung hindi dahil ako na raw ang nag-iisang pinakamamahal niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kahit na alam ko na faithful si Oliver sa akin at sa relasyon namin ay hindi ko pa rin maiwasan na maparanoid. Nakwento kasi sa akin ni Isa na noong hindi pa ako girlfriend ni Oliver ay madalas pa rin daw na nagkaka-chat sina Oliver at Sofia. Minsan nga raw ay nagkaka-video call pa ang dalawa. Alam ni Isa yon kasi kapag nasa family gathering sila ay pinapakausap pa sa kanya ni Oliver si Sofia.
Hanggang sa maging kami na nga ni Oliver at doon na raw hindi nagkausap ang dalawa. Pero mula nang makilala ko si Sofia ay natakot ako na baka nagkakausap pa rin muli sila sa chat ni Oliver, Papa Dudut. Hindi pa naman ako yung tipo ng nakikialam ng cellphone ni Oliver kaya hindi ko alam kung tama ba o mali ang hinala ko. Pero binigay ko na lamang ang buong tiwala ko sa boyfriend ko kasi yun naman talaga ang dapat kong gawin. Sinabi rin ni Isa na kasama pala ni Sofia ang boyfriend nito na umuwi ng Pilipinas kaya hindi na raw ako dapat pa na mangamba. Hanggang isang araw na magkasama kami noon ni Oliver sa place niya. Tumawag si Sofia sa kanya. Medyo nakaramdam kagad ako ng inis pero ang ginawa ni Oliver ay sinagot niya ang tawag at ni loudspeaker para marinig ko ang pag-uusap nila. Hindi niya sinabi kay Sofia na magkasama kami kaya naman lalong kumapalang mukha ng plastikada na yon na sabihin sa boyfriend ko kung pwede ba silang magkita at magkausap. Nag-away daw kasi sila ng boyfriend niya at kailangan ito ng makakausap. Sumagot si Oliver na hindi siya po pwede at sinabi na lamang na sana ay magkaayos na si Sofia at ang boyfriend nito. Papadudot pagkatapos silang mag-usap ay sinabi ko kay Oliver na baka mas dapat niyang puntahan si Sofia lalo na at baka sa boses nito ang pag-iyak. Nagulat siya sa suggestion ko. Pero mas nagulat siya nang sabihin ko na dalawa kaming pupunta kay Sofia. Ayaw niya noong una pero wala siyang nagawa nang maging mapilit ako na pareho kaming pumunta sa sinasabing restaurant ni Sofia kung saan ito maghihintay sa kanya, Papa Dudut. Hi, Sofia. Oliver, mabuti nandito ka na. Akala ko hindi ka na darating kasi… kasama mo si Emma? Ay hindi! Imagination mo lang ako na bigla ring maglalaho mamaya. Sorry, nagulat lang ako na kasama ka pala ni Oliver. Ayos lang. Eto naman, hindi na mabiro. Baby, pwede ka nang umorder ng pagkain natin tapos balikan mo na lang kami ni Sofia dito. Ha? Anong ha? Uulitin ko pa talaga kahit Tagalog naman yung sinabi ko? Ang mabuti pa siguro, umalis na lang ako. Hindi, huwag kang umalis. Kailangan mo ng kausap, di ba? Kaya nga nandito kami ng boyfriend ko para i-comfort ka. Emma, siguro nga mas okay kung umalis na lang din tayo. Oh, isa ka pa. Nag-usap na tayo kanina, di ba? Huwag kang mag-alala, tutuparin ko ang pangako ko. Hindi ako manggugulo dito. Kaya umorder ka na ng pagkain natin at ikaw naman, Sofia, mag-uusap tayo, okay? Ay, sige, pupunta muna ako ng counter. Basta yung usapan natin ha. Oo nga. Kilala mo naman ako. Hindi ako basta nananampal ng babae, puwera na lang kung malandi. Okay, alis muna ako. Oh, ngayong wala na yung boyfriend ko, ano ba yung gusto mong sabihin sa kanya? Ay, Emma, ayokong maging bastos. Pero kaya si Oliver ang tinawagan ko kasi gusto ko na sa kanya ko sabihin ang problema ko. O bakit? Eh di ba dapat mga babae ang nagdadamayan? Kaya sa akin mo na yan sabihin. Dali na, magaling ako mag-advise, promise. Alam mo, dapat kanina pa talaga ako umalis kasi wala rin naman akong mapapala dito. Wala ka talagang mapapala kasi hindi ko hahayaan na magkaroon ka ng chance na landiin ang boyfriend ko. Ha? Landiin? Wala pa nga akong ginagawa. Natatakot ka na kaagad? Matakot ka kapag iniwan ko na ang boyfriend ko para bawiin si Oliver sa'yo. So sa'yo na nanggaling. Wala ka pang ginagawa. Kaya ibig sabihin, may plano ka talaga. Bakit? Takot ka na kaagad na mangyari yon? Takot ka na iwanan ka ni Oliver para sa akin? Alam mo, ang kati mo rin talaga, no? May boyfriend ka na tapos gusto mo pa talagang landiin ang boyfriend ko? Bakit ba hindi ka na lang mag-move on? Eh ikaw, bakit ba takot na takot kang maagaw ko si Oliver sa'yo? Kasi alam ko yung mga galawan mo na yan. Pakunwari ka pang mahinhin ka kapag harap mo si Oliver, pero mas masahol pa sa higad yung kakatihan mo. Hindi ka ba talaga nakukontento sa boyfriend mo? Ano bang akala mo sa sarili mo?
Naka-avail ka ng promo na buy one boyfriend and get one free? Ang kati mo, Sofia! Ang landi-landi mo! Ang kapal ng mukha mo! Bakit mo ako sinampal? Masyado na kasing matabil yung dila mo. Akala mo kung sino ka maganda? Alam mo, kung iniisip mo talaga na aagawin ko si Oliver mula sa'yo, pues, tama ka. At sigurado ako na konting drama ko lang sa kanya, ako ang pipiliin niya. Kasi akong first love niya, ang first kiss niya, at ang first sa lahat. Kaya ako pa rin ang babalikan niya. At huwag kang umasa na isang tabatsoy na kagaya mong pipiliin niya. Sabi na nga ba, tama ang hinala ko eh! Malandi ka talaga! Ang landi-landi mo! Aray! Aray ko, bitawan mo mo! Eba! Talaga kitang malandi ka! Siguraduhin ko na hindi ka na makikilala ni Oliver o ng boyfriend mo! Emma, tama na! Higat ka! Bitawan mo na si Sofia, ano ba? O, ayan! Oliver, ano ba talagang problema ng girlfriend mo sa akin? Bigla na lang niya akong sinampal at sinabunutan. Wala naman akong kahit na anong sinasabing masama sa kanya. At hindi ka lang pala talaga malandi? Sinungaling ka pa? Ikaw ang unang nanampal! Pinagtanggol ko lang ang relasyon namin ni Oliver sa kakatihan mong babae ka! Oliver, huwag kang maniwala sa kanya. Nagsisinungaling ang girlfriend mo. Nakita mo naman ang ginawa niya sa akin, di ba? Gusto pa niya akong kalbuhin? Ang galing mo rin talagang umarte, ha? Pang best actress! Kaya tototohanin ko na talagang pagkalbo ko sa yung malandi ka! Emma, tama na sabi! Oliver, nagsasabi naman ako ng totoo! Yang babaeng yan talagang nauna at sinabi niya mismo Sabi na... ng tama na eh! Hindi ka ba nahihiya? Pinagtitinginan na tayo ng mga tao dito! Ayusin mo na nga yung sarili mo! Aalis na tayo! Papa Dudut, grabe ang inis ko noon dahil sa pagsisinungaling na ginawa ni Sofia. Imagine ha, hindi naman talaga ako ang unang nanampal tapos bigla na lamang niya akong itinuro na unang nanakit sa kanya. Ang mas malala pa doon nang bumalik si Oliver ay umarte pa talaga siyang umiiyak na parang aping-api ng mga oras na yon. Bigla namang nawala yung mataray na Sofia na bigla na lamang akong inaway. Doon talaga ako mas nanggigil at yun ang gusto kong ipaalam kay Oliver na hindi talaga mabait si Sofia at sobrang sama ng ugali nito. Kaya lang hindi na niya ako pinakinggan pa, Papa Dudut. Umalis na nga kami ni Oliver sa lugar na yon at kahit bayad na, ang mga in-order niyang pagkain ay hindi na niya kinuha pa yon. Pinagtinginan na rin kami ng mga tao kaya halos hilahin na niya ako papunta ng sasakyan. At sa buong biyahe namin pauwi ng apartment ay naging tahimik lamang siya. Sa totoo lang, kahit paano ay natuwa ako kasi nagawa kong saktan si Sofia. Nagawa kong gumante sa mga panlalait niya sa akin. Pero may bahagi pa rin sa isipan ko ang natatakot kasi noon ko lang nakita na ganon kaseryoso ang boyfriend ko, Papa Dudut. Magpahinga ka na. Bukas na lang tayo mag-usap. Kailangan natin pag-usapan ngayon to. Emma, makinig ka na lang muna sa akin. Parehong mainit ang ulo natin. Kaya sa tingin ko, kailangan muna natin magpahinga. Bukas na natin pag-usapan to kapag malamig na ang mga ulo natin. Pero gusto kong marinig mo mismo kung ano talagang nangyari. Hindi talaga totoo yung mga sinabi ni Sofia kanina. Nagsisinungaling siya. Kailangan na natin pag-usapan ngayon to. Tapos ano, magsisigawan na naman tayo. Hindi ka na naman makikinig kagaya ng nangyari sa restaurant kanina. Emma, pumayag ako na mag-usap kayo ni Sofia kasi pinanghawakan ko yung sinabi mo na hindi ka gagawa ng gulo. Pero anong ginawa mo kanina? Inaway mo siya tapos ayaw mo pang magpaawat. Pero hindi naman talaga akong nag-umpisa ng gulo. Siya ang naunang nanakit. Kita mo na yan? Kaya ayoko mag-usap tayo ngayon kasi magsisigawan na naman tayong dalawa. At hanggang ngayon, ayaw mo pa rin magpaawat. Bakit ba parang siya ang kinakampihan mo? Wala akong kinakampihan sa inyong dalawa. Bakit parang hindi ka naniniwala sa akin? Bakit parang pinapamukha mo na ako ang nag-umpisa ng gulo kanina? Hindi naman sa ganun.
Kilala ko lang si Sofia. Hindi siya basta magagalit ng walang malalim na dahilan. Eh bakit ako? Hindi mo ba ako kilala kaya hindi ka naniniwala sa akin, Oliver? Hindi ako sinungaling kagaya ng Sofia na yon. Hindi mo nga alam na bigla na lang nagbabagong ugali ng ex-girlfriend mo tuwing umaalis ka at iniiwan mo kaming dalawa. Sinabi niya sa akin kanina na bala kanyang agawin sa akin. Na willing siyang iwanan ng boyfriend niya para sa'yo. At sigurado raw siya na sasama ka sa kanya kasi mas mahal mo siya kaysa sa akin. Emma, pwede ba? Pati ba naman ang bagay na yan gagawan mo palang kwento? Hindi nga ako nag-iimbento lang ng kwento. Bakit ba ayaw mo akong paniwalaan? Gusto ka pa ng Sofia na yon? Balak kanyang agawin sa akin. Hindi mo ba talaga nararamdaman yon? Pero hindi niya na nga ako maaagaw sa'yo. Dahil ikaw na ang girlfriend ko ngayon. Kaya huwag ka nang bumalik sa nakaraan. Mag-move on ka na sa kanya. Grabe! Ang dali para sa'yo na utusan ako na gawin yan kasi wala ka sa sitwasyon ko ngayon. Emma, yun naman kasi talaga ang kailangan mong gawin. Mas lalo lang tayong gugulo dahil dyan sa inaasal mo. Si Sofia, nakaraan ko na lang siya. At kung may iba ka pang pinagsesalosan ng mga ex ko, please lang, itigil mo na. Kasi masyado ka ng paranoid. Masyado ka nang nai-insecure at nagseselos ng wala namang dahilan. Masisisi mo ba ako kung bakit ganito ako? Palibasa, hindi ikaw yung natatakot na mawalan ng karelasyon. Hindi naman ako mawawala sa'yo. Bakit ba kasi yan ang iniisip mo? Kasi nga, ang dami ng babaeng dumaan sa'yo. Ang dami mo nang nakarelasyon pero ako, ikaw pa lang. Ang dami mong pwedeng ikumpara sa akin. Kaya hindi ko maiwasan na ikumpara rin ang sarili ko sa kanila. Na hindi mo nga dapat ginagawa kasi wala namang dahilan. Kaya ka nakakaramdam ng takot na baka mawala ako sa'yo dahil dyan sa ginagawa mong pagkukumpara na yan. Masisisi mo ba ako kung nararamdaman ko to? Oliver! Alam mo naman na ikaw ang first boyfriend ko. Kaya hindi mo maalis sa akin ang makaramdam ng takot sa mga babaeng dumaan sa buhay mo. Pero wala na akong magagawa sa part na yun dahil naging parte na sila ng buhay ko. Pati si Sofia, siya ang first girlfriend ko. Pero hindi ibig sabihin nun, siya lang ang pwedeng mali ng puso ko. Kaya please lang Emma, mag-move on ka na sa mga ex ko. Ako na ang nagsasabi na iba ka sa kanilang lahat dahil ikaw ang pinakaminahal ko. Pero si Sofia pa rin ang first girlfriend mo at first sa lahat. Ang tagal mo nga bago naka-move on sa kanya, di ba? At naiinis ako na hindi lang dahil sa ex mo siya, kung hindi dahil sa sinungaling at plastic siya. At sigurado ako na anumang oras, pwede siyang gumawa ng paraan para maagaw ka niya sa akin. Pero hindi ka pa rin naniniwala sa mga sinasabi ko. Hindi mo naman kasi kailangan na ipagpilitan na totoo yung mga sinasabi mo. Emma, ikaw ang girlfriend ko ngayon at nag-iisang babae na gusto kong makasama sa habang buhay. Ikaw lang talaga yun. Kaya tigilan mo na ang pagkukumpara sa sarili mo sa ibang tao. At ito lang hihilingin ko. Bigyan mo naman ako ng kahit konting tiwala lang. Kahit konti lang, Emma. Papadudot pagkatapos ng gabi na yon, ay hindi ko muna kinausap si Oliver dahil pakiramdam ko talaga ay pinapamukha niya sa akin na ako ang mali sa naging pag-aaway namin ni Sofia. Mabuti na lamang at hindi rin ako kaagad na sinukuan ni Oliver. Nag-effort pa rin siya na suyuin ako at ayusin ang relasyon naming dalawa. Hanggang sasabihin sa akin ni Isa na bumalik pala si Oliver sa restaurant kung saan kami nagkagulo ni Sofia. Nag-request siya na makita ang CCTV footage ng gabi na pumunta kami doon. Mabuti na lamang at may kakilala si Oliver sa staff doon kaya napagbigyan kaagad ng request niya. At doon daw ay nakita ni Oliver kung sino ang unang nanakit sa amin ni Sofia. Kaya naman nang mapatunayan niya na nagsisinungaling talaga si Sofia, kagaya ng sinabi ko ay nag-doble effort siya para magkaayos kaming dalawa. Papadudot na lamang ko rin mula kay Isa na kinumpronta na ni Oliver si Sofia. Sinabi niya sa ex-girlfriend niya na huwag na raw sana siyang idamay sa gulo ni Sofia at ng boyfriend niya. At tigil-tigilan na
ang pagpaparamdam at pagme-message sa kanya. Hindi nagtagal ay nabalitaan ko rin mula kay Isa na tuluyan na rin pong naghiwalay si Sofia at ang boyfriend nito. Nalaman kasi ng boyfriend ni Sofia ang pakikipaglapit na ginagawa nito sa boyfriend ko. Lahat ng yon ay sinabi sa akin ni Isa. At ayoko mang maging masama, naisip ko noon na deserve niya ang lahat ng mga nangyari sa kanya. Kumbaga karma lang yun ni Sofia sa panggugulo niya sa relasyon namin ni Oliver. Doon ko na tuluyang napatawad si Oliver at muli na kaming nagkaayos, Papa Dudut. Natutunan ko na rin kasi noon na magtiwala ng totoo sa kanya, pati na sa sarili ko. Sinunod ko ang sinabi ni Oliver na itigil ang pagkukumpara ng sarili ko sa mga babaeng dumaan sa buhay niya. At mula noon ay naging maayos ang relasyon naming dalawa na halos magtatatlong taon na rin po sa ngayon. Maraming salamat po sa pagbabasa nitong sulat ko, Papa Dudut, at sana sa mga kagaya ko na bago pa lamang sa isang relasyon ay huwag niyo akong tularan na masyado pong selosa sa mga naging past ng karelasyon po ninyo. At iwasan din nating ikumpara ang ating mga sarili sa ibang tao. Hanggang dito na lamang po ang aking sulat, Papa Dudut, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Emma. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nang mauso ang internet, dumadami na ang iba't ibang platforms sa pakikipagkomunikasyon. Gamit ang SOCMED ay pwede kang gumawa ng page para sa inyong mga negosyo. O pwede rin naman na sa sarili mong wall kang mag-post ng mga ibinebenta mo sa online. Nauso ang katagang PM is the key sa mga ibinebenta sa online. Ano ang status mo ngayon sa online selling? Ikaw ba ang nagsasabing PM is the key? O ikaw ang naiengganyo na mag-PM para itanong sa seller ang katagang HM? Dear Papa Dudut, isa po akong call center agent, Papa Dudut. Nakatapos ako ng college at pati rin ang girlfriend kong si Myla. Ako po si Edmond at matagal na rin ang relasyon naming dalawa ng girlfriend ko. Sa katunayan po ay kulang na lang talaga ang maikasal kami dahil tanggap na ng pamilya namin na kaming dalawa na ang magkakatuluyan. Mahal na mahal ko si Myla dahil sa wala pa itong mahanap na trabaho sa hotel ay naisipan niyang mag-online selling. Magandang negosyo din naman ito at kahit papaano ay kumikita naman talaga. Tiyaga lang talaga ang kailangan. Sa pagkakaalam ko ay maraming kumikita ng tiba-tiba sa online selling kapag naging click ito sa tao. Maraming sinusubukang item si Myla na kanyang ibinebenta. At gumawa pa siya ng isang online selling page niya. At dito nagsisend ang mga customers niya ng private messages tungkol sa details na pagpapadalhan kapag may nagustuhan ng mga ito sa mga ibinebenta niya. May mga meetups din siyang arrangement at meron din naman yung pinapadala niya sa courier ang item na bayad na. Mahirap din kasi papadudot ang COD dahil maraming nagpa-prank minsan na wala pala doon sa bahay nila sa address na ibinigay. Nakaranas na rin si Myla na magoyo. Maraming nakilala si Myla na naging kaibigan niya na rin dahil sa pagbebenta sa online. Masaya ako at kahit papaano ay may pinagkakaabalahan ng girlfriend ko
At tiyak akong hindi batugan ang magiging asawa ko kapag magkasama na kami sa iisang bubong. Patingin ang page mo. Ayan oh. Ganda. Siyempre, ako yata gumawa ng logo niyan. Ang yabang ah. Pero in fairness, magandang ginawa mong logo. Gusto ko siya. Babe, gusto ko yung live online selling. Yung nasa camera ka tapos pinapakita mo yung mga paninda mo? Oo, maganda naman ako, di ba? Aba syempre naman. Kaya nga kita nagustuhan eh. Dahil sobrang ganda, matalino at maalaga. Walang mabait at mapagkakatiwalaan. Lahat ng magandang katangian meron ka. Ikaw talaga. O yan, may nag-comment na sa sandals na paninda mo. HM daw. Bakit kasi hindi mo nilalagay yung price? Uso talaga yung PM is the key. Replyan ko ng PM is the key. Uy, dapat nilalagyan talaga ng price yan. Ikaw talaga. Para alam ng tumitingin sa page mo kung mura o mahal ang binibenta mo. Strategy yan. Hindi ko makuha kung bakit ganyan ang strategy. Dapat makisabay sa uso. Sa bagay. Pero para sa akin, mas magandang ilagay mo na ang price. Sige na nga. Ilalagay ko na, Mr. Edmond. Ay nako, Miss Myla. Sana maging successful tong negosyo ko. Kaya yan. Wow! Dami mong pinapaka. Oo nga maraming bumili. Ito bayad na to, ipapaship ko. Pero itong isang to, meet up ko na lang kasi nasa Metro Manila lang naman. Gusto mo ba akong isama? Wag na, kaya ko na to. May dala pala akong ulam. Niluto ni Mama. Ibigay ko daw sa'yo. I-microwave mo na lang mamaya para mainit pagkain nyo. Si tita talaga nag-abala pa. Siyempre! Love ka kaya nun? Sandali lang babe sasagutin ko lang tong tawag. Sige lang babe. Hello? Yes, Sir Lawrence. Ngayon mo ba i-deliver ang item, miss? Opo sir, pinapako na po yung item ninyo. Gusto ko yan. Ipak mong mabuti ha. Siguraduhin mong maayos yan pagdating sa akin. Oo naman po, pero maingat po ako. Yan ang gusto ko, maingat. Sige sir, I'll see you around 4 p.m. po. Excited na ako dyan sa item ko. Nice to hear that sir. Sana masatisfy kayo sa product ko. Sana. Sige sir, salamat ulit. Bye po! Okay, bye. Talaga bang ayaw mo akong isama? Lalaki yung kamitap mo eh. Alam mo na. Kaya kong sarili ko, huwag ka mag-alala. Para naman akong bata. Nagwo-worry lang ako para sa'yo. Salamat babe, pero okay lang ako. Sige, ikaw bahala. Basta kung kailangan mo tulong ko ha, game ako. Noted. Hindi PM is the key? Ang corny mo Joke yun? Ikaw talaga? Naging busy si Myla sa kanyang online business. Minsan ay nawawala na siya ng time sa relasyon namin. Iniintindi ko na lamang siya papadudot dahil wala naman siyang ibang trabaho kundi ang pagbebenta ng kung ano-ano sa online sa kanyang page. Katuwang niya ang kanyang pamangkin na college student na si Minchu sa pagmamanage ng negosyo at sa page niya. Lumaki ang online selling ni Myla papadudot at dumami rin ang mga customers niya. Patok ang kanyang pagla-live video selling. Siyempre hindi rin maiiwasan na merong mga walang magawa sa buhay na mga bastos na tao. Sinasabihan ko si Myla na i-report niya ang mga bastos para naman magtanda at hindi na umulit sa pambabastos. Dumating ang araw na parang may kakaiba kay Myla. Hindi ko lang ma-figure out pero meron talaga. Minsan gabi na rin niyang nahahatid ang ibang orders. Wala akong magawa dahil nagtatrabaho din ako sa call center ng gabi at hindi rin makakasama ang pamangkin niya dahil nag-aaral ito. Pinapanalangin ko na lamang na maging mabuti at walang mangyayaring masama sa kanya tuwing meron siyang imimit na customer. Matyaga si Myla papadudot. Iba ang energy niya sa kanyang negosyo.
Pero nawawala na nga siya ng time sa akin at yung dating date namin ay hindi na nangyayari. Mutual understanding lang talaga na busy siya sa kanyang negosyo. Dumadalaw na lang ako sa bahay nila. Menchu, asan ang tita Myla mo? Meron ka meet up, kuya. Pero gabi na. Saan daw? Di ko alam, wala kasi siyang sinabi kung saan. Tawagan mo na lang kaya, kuya. Sige. Hindi ko makontak eh. Gabi na masyado ah. Si kuya naman, malaki na si Tita Myla. Kahit malaki na yun. Baby ko pa rin yun at delikado no. Babae siya eh. Ano naman ngayon kung babae? Pareho lang naman ang babae at lalaki ah. Parang iniinsulto mo naman ang babae na hindi namin kayang protektahan ang sarili namin. Hindi sa ganon. Nagwo-worry lang talaga ako. Sandali. Naiihi ako. Ka nakatingin sa akin. Mukha ba akong toilet? Andun yung CRO, alam mo naman eh. Umihi ka. Alam ko. Tinitinang kita kasi naalala ko yung panahon na nasa college pa kami ng tita mo. Katulad mo siya eh. Masipag mag-aral. Aba syempre, para makahanap din ako ng boyfriend na katulad mo. Char! Umihi ka na dun. Ano to? Pregnancy test kit? Sinong buntis? Positive ba nakasabi? Buntis si Myla? Hindi kaya si Menchu? Ang bilis mong umihi, kuya. Magic? Kanini yung pregnancy test kit dun sa toilet? Meron ba? Hindi sa'yo? Bakit naman ako magkakaroon ng ganyan? Virgin pa ako, no? Baka kay Tita Myla. Naku! Inalaw mo na siya? Kakaiba kayong dalawa, ha? Susumbong ko kayo kay na lolo at lola. Buntis ang Tita Myla mo. Ano? Magkaka-baby na kami. Talaga lang, ha? Bakit hindi pa sinabi ni Tita Myla sa'yo? Baka naghahanap lang siya ng tiyempo. Surprise, ganun. Sa bagay. So magpapakasal na kayo niyan? Ano pa nga ba? Mahal ko ang Tita Myla mo, Menchu. Ikaw na sa mahal. Congrats! So kailan ang kasal? Pag-uusapan namin yan. Babe, tumataba ka. Oo nga eh. Wala ka bang sasabihin? Edmond? Bakit ka ba natatakot? Alam ko na. Nakita ko sa toilet ang pregnancy test kit. Ano? Edmond? Ilang buwan na si baby. Alam mo, sobrang saya ko na magiging ama na ako. Kailan natin sasabihin sa mga magulang natin ang tungkol sa pagbubuntis mo? Ay, kailangan na natin magpakasal, Myla, habang hindi pa lumalaki ang tiyan mo. Oo nga. Sasabihin natin. Magpapakasal na tayo. Saya-saya ko. Sobrang saya ko. Oh, baby, kapit ka lang ha. Excited na si Daddy na makita ka. Mahal na mahal ka ni Daddy. Oh, tears of joy ba yan? Oo. Salamat, Edmond. Salamat. Yung confirmed na magkaka-baby na kami ng kaisa-isang babaeng mahal ko, Papa Dudut, ay sobrang saya. Lalo na noong pumayag siyang magpakasal na nga kami. Ang usapan kasi namin noon ay kapag magiging stable na kami sa isa't isa ay saka na kami magpapakasal. Ang kaso ay nabuntis ko siya at dapat kong panagutan yon. Hindi naman mahirap na ipaalam namin sa aming mga magulang ang tungkol sa pagbubuntis ni Myla. Dahil matagal na naman kaming magkasintahan at tapos na kami sa pag-aaral at may trabaho na ako. Pero Papa Dudut, may napapansin lang ako kay Myla. Parati siyang balisa at wala sa kanyang sarili. Siguro dala yun ang kanyang pagbubuntis. Maselan lang siguro kaya ganon siya, nagiging masungit din.
Gusto ng mga magulang namin na magkarbo ang kasal namin. Kaya naman naisipan nila na after ng mapanganak ni Myla ang bata kami magpapakasal. Maluha-luha si Myla kapag pinag-uusapan na namin ang kasal. Tears of joy na naman pero isang malaking palaisipan sa akin kung bakit nagbago si Myla. Hindi na genuine tingnan ang mga ngiti niya. Para bang may tinatagong lungkot sa kanyang mga mata. At yon ang gusto kong alamin kung bakit. At magagawa ko yon kahit na hindi ko na sabihin ang PM is the key. Dahil engaged na ako sa babaeng mahal na mahal ko, Papa Dudut. Nakapag-decide si Myla na itigil na muna ang kanyang online selling. Hindi na siya nagpo-post ng mga panibagong item para ibenta. Ang sabi niya gusto niyang magpahinga para mas maalagaan ang bata sa kanyang sinapupunan. Natuwa naman ako dahil baby ko ang batang iluluwal na at inaalagaan na magiging maayos ang kanyang pagbubuntis. Naipanganak ni Myla ang baby namin. Lalaki. Ginawa ko kaagad na junior si baby kahit ayaw ni Myla. Issue talaga kay Myla na huwag gawing junior si baby pero talo siya dahil gusto ng mga magulang namin na gawing junior na si baby. Ang napag-usapan ay isasabay ang kasal sa binyag ng anak namin. Dati, ang hilig-hilig ni Myla sa Sokmed. Pero noong magkaanak na kami, ay binura na rin niya ang kanyang account at nanatili na lamang siya sa loob ng bahay namin para alagaan si baby. Tinatanong ko siya kung magtatrabaho ba siya kapag makakalakad na si baby. Ang sabi niya ay ganon ang balak niyang mangyari. Nagtataka din ako papadudot dahil nakikita ko pa rin ang online selling page ni Myla. Hindi niya nabura ang page dahil may ka-co-admin siya. Ang pamangkin niya na si Menchu. May isang lalaking nagngangalang Lawrence ang parating nagko-comment sa mga panindahan ng PM Sen. Parang araw-araw ay may comment na ganon kaya naman kinausap ko na si Menchu. Salamat at sumama ka sa pag-grocery ko ngayon, Menchu. May magagawa ba ako? Joke lang, kuya. Siyempre naman. Basta may pakain at milk tea, solve na ako. Magiging pearl na yung mukha mo. Grabe naman yan. Hindi ba sa akin talaga nagmana si junior ko? Sa totoo lang ha, hindi nyo kamukha. Mana kay Tita Myla lahat. Pagiging lalaki lang naman ni baby sa'yo eh. Hindi ah. Tinatanong niyo ako tapos ayaw niyo tanggapin yung sagot ko. Oo naman, parang nakuha ni baby yung tenga mo. Tenga lang? Ilang milk tea ba per body part, ha? Ay nako, Menchu. Teka, hindi ba co-admin ka ng online store ng Tita Myla mo? Oo, pero hindi ko na pinapansin. Si tita kasi talaga humahawak nun eh. Patingin nga ng page. Bakit? May titinan lang ako kung paano ba ginagawa yung online selling na yan. Akin na yung cellphone mo. Dali. Gusto ko makita kung anong nakalagay na command kapag admin ka ng isang online selling page. Sige, eto oh. Pwede mong iswitch ang account ko sa account ng page. Sige. Ganito pala? Umorder ka pa? Galante mo ngayon, kuya. Siyempre naman. Kuya, okay ka lang? Oo. Lalim ng iniisip mo ah. Gusto mo bang buhayin ang online selling ni Tita Myla? Basta game ako, milk tea lang. Pag-iisipan ko. Sige. Babe, Ano? ayaw mo bang buhayin ng online selling mo? Magtatrabaho na lang ako. Dati kasi, lakas ng energy mo para sa online selling mo eh. Bigla-bigla ka na lang nawala ng energy. Hindi ba ang sabi ko sa'yo, ang focus ko na yung pagbubuntis ko? Ngayon, naipanganak mo na si baby. Pagod ako, babe. Gusto ko matulog. Ikaw na muna magbantay sa bata. Ayoko na rin mag-online business. Dami manloloko dyan. Nakakapagod na rin makipag-usap sa mga siraulo.
Dapat seller, sure buyer relationship lang naman yon. Kapag hindi sure, wag na kausapin. Ganun lang naman yun eh. Bakit ba, Edmond? Nabibwisit ka na ba dahil ikaw lang ang kumikita sa ating dalawa? Hayaan mo, maghahanap ako ng trabaho kapag nakakalakad na si baby. Hindi naman sa ganon. I trust you. Edmond, alam ko ang gusto mong tukuyin. Pwede ba? Sabihin mo na lang na gusto mo akong pagtrabahuhin para kumita ng pera para may ka-share ka sa pagbabayad ng bills. Bakit pa ba ako nabuntis? Yun nga eh. Bakit ka nagpabuntis? Sinisisi mo ko, ganun ba? Hindi mo alam ang pinagdadaanan ko. Bukas na tayo mag-usap. Pagod ka, di ba? Edmond naman eh! Sige na. Magpahinga ka na. Sa loob-loob ko, Papa Dudut, ay nagngingit-ngit na ako sa galit dahil ang babaeng pakakasalan ko ay may ibang karelasyon. Si Lawrence na isang customer niya sa online selling na iniiwasan na niya. Tinignan ko ang mukha ni Lawrence at ang mukha ng junior ko. Kaya pala hindi ko kamukha ay kamukha pala ni baby si Lawrence. Kaya pala parang balisa si Myla. At hindi niya kaagad pinaalam sa akin ang tungkol sa pagbubuntis niya, ay siguro'y hindi niya alam kung sino ang ama ng bata sa tiyan niya. Ipinagsabay pala ni Myla ang relationship ko sa kanya at sa online selling at ka-PM is daki niyang karelasyon na si Lawrence. Dahil matagal na kami ni Myla ay naging automatic na ako talaga ang ama ng ipinagbubuntis niya. Dahil ako lang naman ang ipinakilala niyang boyfriend sa mga magulang niya. Itinago ni Myla sa akin ang lahat hanggang sa mga anak siya. At parang pinagtatawanan ako ng iba dahil hindi ko kamukha ang bata. Kailangan kong matunton kung saan nakatira si Lawrence, Papa Dudut. Naisave ko ang palitan nila sa online page inbox. Ang gusto ko ay magkaroon pa ako ng matibay na ebidensya ng pagtataksil ni Myla para hindi ko na ituloy ang pagpapakasal ko sa kanya. Kuya, yung milk tea ko baka nakakalimutan mo. Hindi nasa listahan na yon. Mahirap pa magkaroon ng asawa, kuya. Kahit live-in pa lang kayo ni Tita Myla. Kasi nag-iipon pa kayo para sa sosyal na kasal. Kung ako, di na ako magpapakasal ng sosyal. Sobrang gastos lang din yan. Hindi rin naman assurance ang kasal na magsasama talaga ang dalawang tao habang buhay hindi ba? Ang dami mong alam Mas dadami yan kapag may milk tea na yan. Alam mo bagay sa'yo? Papainumin kita ng isang drum ng milk tea. Uy, gusto ko yan. Ikaw talaga. Ay, himala. Anong himala? Huh? May social media na ulit si Tita Myla? Patingin. Paano mo nalaman? Sinearch ko. Baka kasi bumalik. Pero bago na pala. Huwag mo na lang siyang sabihan about dyan. Ako ang gumawa niyan. Ha? Bakit? Gusto ko na kapag kasal na kami, yan ang magiging account naming dalawa. Wala na kaming sekreto. Dapat dyan, Myla Edmond. Parang apelido lang ang pangalan ko, di ba? Ganun? Oo na nga. Pero sige, di ko sasabihin. Alam mo na. Oo na. Hindi ka ba nagsasawa sa milk tea mo na yan? Ay, hindi po. Sana naman ang lakad mo. Para sa kasal natin. Isang buwan na lang pala. Oo nga ang gastos. Pasensya na. Okay lang, ano ka ba? Ang importante makasal ako sa babaeng mahal ko. At hindi ako kayang pagtaksilan. Hindi ba? Oo naman. Bakit sumagi yan sa isip mo? Hindi ko alam. Everybody has a secret pero malaki ang tiwala ko sa'yo. May anak na nga tayo, di ba? Oo, Edmond. May problema ba? Sige na. Mauna na ako para makauwi rin ako ng maaga. Sige. Mag-ingat ka. Ako pa. Sila mag-ingat sa akin.
Parang gusto ko nang sabihin kay Myla na alam ko na ang sekreto niya pero kailangan kong magtimpi, Papa Dudut. Gusto kong makaharap ang lalaki na dahilan kung bakit nagtaksil sa akin si Myla. Bakit kailangan pang humantong sa ganito ang lahat? Ang simpleng PM is the key ay naging daan sa isang pagtataksil. Patuloy pa rin ang paghahanda ng lahat para sa kasal at sa binyag ng anak ni Myla. Masakit sa dibdib ko tuwing nakikita ko ang bata, ang bunga ng kanilang pagtataksil. Nalaman ko kung saan nakatira si Lawrence, Papa Dudut. Gusto ko nang lusubin ang bahay niya at bibigyan ng malakas na suntok ko. Nagngingit-ngit ako sa galit, parang makakapatay ako ng tao, Papa Dudut. Ang hirap pala kung alam mo nang niloloko ka at alam mo kung sino ang mga taong nanloloko sa'yo. Umaapoy sa galit ang loob ko. Eto na yung pagkakataon kong kumprontahin si Lawrence. Sinira nila ang masayang buhay ko. Sinira nila ang plano ko sa buhay, Papa Dudut. Paano na ang mga magulang namin na excited na sa kasal namin ni Myla? Paano na si baby na ayaw ko nang ibigay ang pangalan ko dahil hindi ko naman siya anak? Paano na ang gastos ko para sa binyag at sa kasal na isa palang malaking scam? Abala na ang lahat dahil malapit na ang kasal at binyag, Papa Dudut. Hindi ko pa masabi na ayaw kong ibigay ang pangalan ko. Nagdadalawang isip pa rin ako kung itutuloy ko ang pagpapakasal kay Myla o hindi. Hindi po biro na patatawarin ko na lamang siya sa ginawa niyang panloloko sa akin. Dahil sa loob ng maraming taon na nakikipagrelasyon ako sa kanya, ay hindi ako gumawa ng bagay na ikakasakit ng puso niya. At naging tapat ako sa kanya, Papa Dudut. Nakipag-message ako kay Lawrence gamit ang dami na SOCMED account ni Myla. Tumawag siya. Ang sabi ko bilang si Myla na huwag tumawag dahil kasama ko parati ang boyfriend ko at ayaw kong malaman na makikipagkita ako sa kanya. Nangyari ang tagpong ito 1 linggo na lamang bago ang itinakdang kasalan namin ni Myla, Papa Dudut. Walang kaalam-alam si Lawrence sa akin at ako lang ang nakakakilala sa kanya. Lumapit ako at nagpakilala akong boyfriend ni Myla. Sino ka? Ano kailangan mo? Edmond, ako ang fiancé ni Myla. So? Ikaw ang kachat ko? Spy ka ba? Tarantado ka! Anong ginawa mo sa fiancé Ba? ko, ha? Ito sa'yo! Walang iya ka! Ano ha? Mahal mo ba si Myla? Ha? Sabihin mo! Hindi! Hindi ko siya mahal! Sayo-sayo na siya! Itiwan mo ako! Malandi ang fiancé mo eh! Pumapatol kaya diniskartehan ko na! Tinamaan sa akin eh! Hayop ka! Tama na! Hindi ko naman alam na may fiancé siya! Wala akong kasalanan dito! Ginalaw mo siya! Siyempre! Nasa isang kwarto kaming dalawa! Ano pa ba gagawin namin, di ba? Hindi ko siya pinilit! Kusa siya sumama! Kaya bitiwan mo ako! Sayo-sayo na yung Myla mo! Bakit nagko-comment? At nagme-message ka pa rin sa kanya, ha? Siyempre babae siya! Tawag lang siya ng laman para sa akin! Katawa lang ang habol ko sa kanya! Sayo-sayo na ang puso ng Myla na yan! Kaya bitiwan mo ako! Hi, Kuya! Oh, kuya, anong nangyari dyan sa mukha mo? May nakasuntukang kumag. Paano na yan? Kasal mo na sa susunod na linggo May magbabago ba kung ganito itsura ko? Ayan na naman tayo eh. Hindi ba ang puso naman ang pinag-iisa tuwing kasal? Nabugbog ka lang, di ka nakatira ng katol, no? Pamilk tea ka na lang, kuya. Hoy, ano nangyari sa'yo? Gusto mo ako na mag-drive? Alam mo, mahal ko yung tita Myla mo. Oo naman. Bakit, kuya?
May bala ka bang hindi ituloy ang kasal dahil sa pagkakabugbog mo? Pwede naman siguro. Pangit mo ngayon eh. Parang hindi kaya ng concealer yan. Ang gusto ko lang naman, ang umibig ng tapat. At ibigin ako ng tapat. Yun lang naman eh. Sabihin mo nga, ano pang problema? Alam kong honest ka. At marunong ka magtago ng sikreto. Oo naman. Menchu, may ibang lalaki ang tita Myla mo. We, Nakaharap ko. Kaya itong nangyari. di ako naniniwala. Baka nagkamali ka lang. Maling akala lang yan. Sa palagay ko, siya ang tunay na ama ni Baby. Hala, Kaya yung tukso nyo na parang walang minana sa akin si Baby. Dahil hindi talaga akong ama ni Baby. ano ba yun? Totoo? Sinabi ko kay Menchu na nagpaplano na akong sabihin kay Myla na alam ko na. Ang hindi ko lang alam kung mapipigilan ko ang sarili ko na kainin ng galit dahil sa lahat ng kawalang hiyaan na ginawa niya sa akin, Papa Dudut. Ang sabi ni Menchu na pag-isipan kong mabuti ang lahat at huwag magpadalos-dalos sa desisyon. Na mas magandang pakinggan din ang side ni Myla kung bakit niya nagawang pagtaksilan ako at ano pa talaga ang nangyari between her at kay Lawrence. Mabuti na lang talaga at nariyan si Menchu, kung hindi ay baka isa na akong bulkan na sumabog sa harapan ni Myla. Sinekreto na lang muna namin ni Menchu ang lahat, Papa Dudut, hanggang sa kaya ko nang kausapin si Myla at dapat kausapin ko na siya dahil ilang araw na lang ay kasal na naming dalawa at ayokong umabot pa sa araw ng kasal saka ko sasabihin o saka ako magwawala dahil sa mga nalaman ko. Gabi na, napadalaw ka pa. May mga tinapos lang ako kaya medyo ginabi. Si Junior mo tulog na, kanina pa. Hindi siya magulo ngayong araw kaya hindi ako masyadong na-stress sa kakabantay sa kanya. At naisaayos ko yung mga parating na gagamitin sa kasal. Yung hindi pa napadala ng invitation card, bukas ko na ibibigay sa kanila. Alam mo babe, ang sarap isukat ng gown ko. Ang ganda. Kaso, hindi pwede baka, alam mo na. Sinukat mo sana. Para alam mo kung totoo ba yung sabi-sabi o hindi. Uy, grabe ka. Ayoko hindi matuloy ang kasal natin. Ilang araw na lang. Ah, talaga ba? Oo naman. At huwag ka na mag-alala. Tupagin ko na ang paghahanap ng trabaho after ng kasal natin. After ng honeymoon natin. Baka makabuo pa tayo ng isa. Ay, paano na ako makakapagtrabaho nun? Balikan mo yung PM is the key mo. Ayoko na nun. Gusto ko yung trabahong naaayon sa kurso ko. Gusto ko na magtrabaho sa isang hotel, babe. Okay din naman yung online selling ah. May makikilala ka, Edmond, please. tapos yung makikilala mo, magiging malapit na kayo. At sa pagiging malapit nyo, sasama ka na sa kwarto. Kaya yan, may anak ka na. Ano bang pinagsasasabi mo, ha? Hindi ko anak si Baby. Ano? Alam ko ang ginawa mong pagtataksil sa akin, Myla. Anong sabi mo? Hindi ko anak si Baby. Kaya kami hindi magkamuka. Anak mo siya! Alam mo, okay lang naman sana kahit hindi ko anak si Baby eh. Kahit may gumalaw na sa'yo na iba. Hindi naman sukatan kung sinong nauna o ano eh. Ang masakit, hindi ka naging tapat sa akin. At ikaw pa may ganang manampal? Alam ko ang tungkol sa inyo ni Lawrence. At huwag mong ipagkakaila yun, Myla. Paano po nalaman? Kailangan pa ba malaman mo? Sabihin mo, pinuntang ka ba ng lalaking yon? Siya ba ang nagsabi sa'yo? Walang iya siya. Buo na ang desisyon ko, Myla. Hindi ako magpapakasal sa'yo. At hindi ko ibibigay ang pangalan ko dyan sa anak ninyo. Edmond naman. Edmond, magpapaliwanag ako. Ano bang ipapaliwanag mo, ha? Parang ang dali-dali naman loko para sa'yo, Myla. Ginawa mo akong gago. Ginago mo ako!
Edmond! Hindi mo deserve ang pagmamahal ko. Huwag mo ako iwan. Tama. Oh, please. Bitawan mo ako. Mag-usap muna tayo. Edmond! Doon ka sa lalaki mo. Edmond! Bitaw! Please! Edmond! Pinigilan kong umiyak ng araw na yon, Papa Dudut. Pero nang lumabas ako ng bahay nang maisara ko ang pintuan, ay kusang lumuha ang mga mata ko. Sobrang sakit sa puso ko. Bakit nangyari ito sa akin? Bakit ngayon pa na 3 araw na lamang ay kasal na naming dalawa? Ipinaalam ko sa mga magulang ko ang tungkol sa pagkalas ko sa kasal. Sinabi ko lang na hindi ko na mahal si Myla. Nagalit ang mga magulang ko sa akin, Papa Dudut, at nilagay ko daw sa kahihiyan ang pamilya namin. Naisip ko rin na bawiin ang pangalan ko sa baby pero narehistro na ito bilang anak ko. At junior na ang bata. Alam ko na walang kasalanan ng bata. Pero parang ang sakit lang na ang bunga ng pagtataksil ng mapapangasawa ko ay ginawa ko pang junior. Tama lang ba ang ginawa ko, Papa Dudut? Hindi ba masyadong ang sama ko naman na ayawan ng kasal kahit na 3 araw na lamang at kasal na namin? Para sa akin, mas okay nang hindi ko sinabi ang tunay na dahilan sa pagkalas ko sa kasal namin ni Myla. Kahit paano'y gusto ko pa rin na malinis ang tingin sa kanya ng ibang tao. Kahit pa nagmukha akong masama sa harapan ng mga magulang ko at kamag-anak at maging sa pamilya ni Myla. Palaisipan sa akin noong sinabi ko sa kanya na alam ko ang pregnancy test niya at nagbago na siya. Yung hindi na genuine ang ngiti niya at may lungkot na ang mga mata niya. Kaya pala ganun dahil sa hindi ko pala anak ang baby niya. Kinausap ko ang mga magulang ni Myla, Papa Dudut. Humingi sila ng paumanhin kung ano man ang nagawa ni Myla, kung bakit kumalas ako dahil sa pagkakakilala nila sa akin ay mabait akong tao at hindi ko nilalagay ang kapwa ko sa alanganin. Alam nila na may malaki kaming problema, ang hindi lang nila alam ay kung ano ito. Pero buo na po ang desisyon ko at hindi na magbabago. Sabi pa ng magulang ni Myla na tingnan daw sana ang matagal naming pagsasama ng anak nila at sana ay hindi ko iurong ang kasal. Umaasa pa rin ang pamilya ni Myla na itutuloy ko ang kasal pero issue po sa akin ang katapatan, Papa Dudut. Maraming pagkakataon sana na sinabi niya sa akin ang tungkol kay Lawrence. Ang tungkol sa bata pero hindi. Kahit napapansin ng mga tao na hindi ko kamukha ang bata ay hindi pa rin niya sinabi ang katotohanan. Kung ang kasama mo ay sinungaling, magiging kasinungalingan din ang inyong pagsasama at ayoko ng ganon. Kung sinabi lang ni Myla ng maaga ang lahat, siguro ay napatawad ko siya at matutuloy ang kasal. At kahit na hindi ko anak ang bata ay aakuin ko. Pero sobrang tagal na at sa kahuli-hulihan ay hindi pa rin siya umamin nang hindi ko kusang sinabi sa kanya ang nalalaman ko. Kuya, parang naaasiwa na akong kasama ka. Hindi mo naman ako kadugo eh. Wala na kayo pati ni tita. Bukas na sana yung kasal niyo eh. Talaga bang hindi na matutuloy? Ayaw mo na talaga? Ayoko na. Wala na. Kuya, baba mo na ako dito. Hindi. Ihahatid kita sa bahay nyo. Kailangan kahit mali o may nagawang kasalanan ng tita ko, sa kanya pa rin ako dapat kakampi. Alam mo, takot akong magka-jowa kasi maraming hindi matitinong lalaki. Sabi ko nga sa sarili ko kung magkaka-jowa ako yung katulad mo kasi mabait ka. Deserve mo yung maging masaya, kuya. Deserve din ng tita ko na maging masaya. Sana naman bigyan mo pa siya ng pagkakataon. Pag-isipan mo. Konting oras na lang oh. Pag-iisipan ko. Pag-iisipan ko, Menchu. Alam mo naman yung number ko, tawagan mo lang ako.
Sasamahan ko lang sa pag-iyak yung tita ko. Sige na, baba mo na ako. Magtataksi na lang ako. Sigurado ka ba talaga? Oo, baba mo na lang ako. Okay, sige. Hintayin ko yung tawag mo, kuya, ha? Sige. Salamat. Hello, Menchu? Kuya, puntahan mo kami, nandito kami ngayon sa ospital. Ano? Bakit? Si Tita Myla naglaslas ng pulso. Ano? Sabi ko naman sa'yo tumawag ka, ba't hindi ka tumawag? Ba't ang tigas ng puso mo? Ba't ayaw mo magpatawad? Di ba ito lang naman yung kasalanan ng tita ko? Alam kong malaking kasalanan to, pero mahal ka ni tita. Isang ospital! I-text mo sa akin ang address. Pupunta ako ngayon na. Kuya, please, punta ka na. Oo, pupunta na ako. Myla, Edmond? Edmond? nandito na ako. Edmond, sorry. I'm really sorry. Bakit mo naman ginawa to? Munti ka nang mapuruhan sa ginawa mo eh. Nagsisisi ako sa kasalanan ko. Ako ang sumira ng lahat. Myla, sa totoo lang, gusto ko na talagang tigilan ang ugnayan natin at kalimutan ka. Alam ko naman eh. Kasuklam-suklam yung ginawa ko. Huwag ka nang umiyak. Myla, kahit ganun pa man, naging mabuti ka sa akin. Kasama ka sa mga pangarap ko kahit nung college pa tayo. Siguro nagkamali ka lang ng hindi mo inaasahan. Natukso ka sa mga bagay. Siguro maraming magsasabi sa akin na baliw ako kung itutuloy ang kasal. Di ba? Bakit kita pakakasalan eh? Iba ang nakabuntis sa'yo. Pero naisip ko na magsimula tayo. Anak ko si Junior. Kahit ano pa man ang mangyari, kalimutan na natin ang nakaraan. Magsimula tayo ulit. Edmond? Talaga? Sasabihan ko sila na dito na tayo magpapakasal sa loob ng ospital. Huwag ka nang umiyak. Matutuloy ang kasal natin. Edmond? Edmond? Salamat sa pagmamahal. Mahal na mahal na mahal na mahal kita. Ako, si Myla at si Menchu lang ang nakakaalam tungkol kay Lawrence at sa baby. Ang dali lang lumambot ng puso ko, Papa Dudut. Tama rin naman kasi ang sabi sa akin ni Menchu at ng mga tao sa paligid na dapat ko ring isaalang-alang ang mga taon na nagsama kami. Tatawagan ko na talaga sana si Menchu noon para kausapin si Myla. Naunahan lang ako ng paglaslas ni Myla. Tatanggapin ko na sana siya at bibigyan ng second chance. Kasi baka natukso lang talaga siya at nawala sa isip niya na mauuwi sa isang bangungot ang lahat. Hindi rin naman ako perpektong tao. Nagkakamali din ako. Natuloy ang kasal at binyag sa loob ng ospital, Papa Dudut. Kami-kami lang ng pamilya ko at pamilya ni Myla ang nandoon. Hindi ko na inisip pa ang nakaraan. Nakakatuwa nga na para kaming galing sa gera. May mga pasa ako dahil sa mga tama ng suntok ni Lawrence at siya naman ay ang paglalaslas niya ng pulso. Ano yan? Bakit may ring light? Magva-vlogger ka na ba? Hindi ah. Mag-online selling na ulit ako pero kasama ka na. Ikaw nang sasagot sa mga messages. Bawal na ang meet-up. Shipping na lang. Pwede. So gagawa ka na ulit ng panibagong page sa online business mo? Oo. Babe, sorry doon ah. Kalimutan mo na yon. Salamat sa pangunawa. Okay na yon. Move forward na tayo.
Okay? Salamat talaga. Teka, gagawa ko ng video para sa business natin. Sumali ka. Babe, hindi ako magaling yan sa video-video na yan. Ano ka ba? Kaya mo yan, promise. Sige, paano ba yan? Ganito lang. Oy, Menchu, halika nga dito. Kayong dalawa na lang ng tita mo ang mag-video. Ako na lang kukuha. Pero kayo mag-i-edit Huwag niyo na ako isali sa video, okay? Kuya, kaya nyo yan. Artistahin kaya itsura mo. Para nga kayong si Mark Heras eh. Bolera nito? Ilang milk tea ba gusto mo? Mga 4. Alam mo, ang takaw mo talaga sa milk tea. Ganyan talaga yan. Parang pinaglihi sa milk tea. Hindi pa naman uso ang milk tea nung pinagbubuntis siya. Ano bang gagawin sa video na yan? Ayan naman pala eh. Simulan nyo na. Teka, anong ibebenta natin? Anything under the sun. PM is the key. Wala na kaming balita kay Lawrence Papadudut. Hindi ko na rin inisip na hindi ko anak ang junior namin. Masaya ako sa pamilya ko sa ngayon kahit na minsan itong muntik nang masira at hindi matuloy na magiging asawa ko si Myla. Sana kahit papaano ay may nakuhang aral ang ating mga kapuso sa ibinahagi kong kwento. Naging successful ang online selling namin ni Myla, Papadudut. Si Menchu naman ay tapos na rin sa kolehiyo. Hindi muna siya nagtatrabaho at ang online selling muna ang inatupag niya dahil malaki po ang kinikita namin. Marami po kaming naging customers, ang iba po ay nagiging reseller na rin namin sa probinsya. Minsan ang isang negosyo ay bumagsak kasama ang moral ng tao at minsan naman ay umaangat. Dapat alam natin kung paano paggalawin ang isang business, mapa-online man ito o hindi. At kapag may pinapatakbo kang negosyo, huwag mong sakyan ng ibang business na ikakasira ng business mo at ng buhay mo. Ang inyong kapuso at kabarangay, Edmond. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag nagmahal ang tao, gusto niyang siya lang at walang ibang kahati sa puso ng minamahal nito. Kapag nagmahal ang tao ay kailangang klaro na siya lamang ang gusto. Ikaw, kabarangay, kaya mo ba na may kahati sa puso ng taong mahal mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Dindo, 55 years old. Isang sumakses na negosyante at isang sumakses na lover. Paanong sumakses na lover? 3 kasi ang girlfriends ko. Huwag kayong magalit agad. Consensual naman po ito. Lahat sila ay payag sa sitwasyon. Isa kasi akong polyamorous. Yun bang maraming karelasyon at may consent yon? Wala po itong kinalaman sa relihiyon ko. Isa akong sagradong Katoliko. Alam ng mga karelasyon ko na pinagsasabay-sabay ko sila. Walang kabit sa kanila. Sadyang karelasyon ko lamang talaga silang lahat. Nagsimula po ang pagiging polyamorous ko noong nagkahiwalay kami ng asawa ko. 25 years old ako noong ikasal. Nagtagal lang ang relasyon namin ng 4 na taon dahil mabilis akong ma-attract sa ibang babae. Pero hindi ko naman siya niloko. Sadyang hindi lang ako makapagpigil na magkaroon ng interest
sa ibang babae. Pero hindi ko naman tinutuloy hanggang tingin lang ako. Naging intense ang kagustuhan ko magkaroon ng maraming karelasyon, kaya nawalan ako ng gana sa asawa ko. Inamin ko sa kanya ang totoo at nagkahiwalay kami. Natagalan bago ako magkaroon ulit ng karelasyon kasi gusto ko na ngang subukan yung maraming karelasyon. Pero walang pumayag. Hanggang sa nakilala ko si Jem, 35 years old, liberated at dating lumaki sa ibang bansa. Kaya komportable akong sinabi sa kanya ang kagustuhan kong masubukan ang polyamory o non-monogamy relationship. Payag siya. Gusto rin daw niyang mag-explore. Kaya pumasok na rin sa eksena ang mga sumunod kong karelasyon na sumabay kay Jem. Sumunod ay si Mela, 30 years old, at ang pinakabago na si Ruby, 25 years old. Dindo, parang nagka-crave ako ng bulalo. Order tayo. Saang resto mo ba gusto? Sa Tagaytay. May magdi-deliver kaya mula Tagaytay hanggang dito sa Marikina? Ayoko ng delivery. Pagdating nun malamang masebo na. Hindi na lang ako dinerecho. Gusto mo lang palang magtagaytay. Hiya ako eh. O sige, magbihis ka na para bago magdilim andun na tayo. Hindi ako nakakatikim ng bulalo ngayon. Ha? Ang gulo. Kala ko ba gusto mo ng bulalo? Bukas ko pa gustong tumikim ng bulalo. Saktong 5 p.m. yung cravings ko ah. Alas siya. Tara na please. Alanganin ako bukas. May date kami ni Mela. Mansari namin. Oo nga pala. 14 bukas. Happy Mansari sa inyo. Stay strong. Salamat. Ngayon ba ayaw mo talaga? Pwede pa naman tayong humabol. Hindi na. Sa Friday na lang kaya. Nagpapasama naman si Ruby para sa Art Fest sa Makati. Wala na bang ibang araw? Biyernes lang ako available eh. Teka, susubukan kong tawagan si Ruby kung anong update dun sa Art Fest na yon. Hi, Dindo baby. Bakit? Ruby, tuloy ba tayo sa Friday? Oo naman, pero kasama ko yung ibang friends kong Gen Z ha. Okay lang ba sa'yo? Okay lang bang bumawi na lang ako sa'yo sa ibang araw? Gusto kasi ni Jem pumunta sa Tagaytay para magbulalo. Ay, hello kay Jem. Sige, go lang kayo sa Friday kasi naisip ko rin baka hindi ka makarelate sa usapan namin ng friends ko. Bawi ka na lang sa akin bukas. Coffee date tayo. Nako, yun lang. May date kami ni Mela bukas. Mansari namin. Oo nga pala no, 14th pala bukas. Uy, happy Mansari! I-text mo ako kung kailan pa next na available ka. Tapos kung saan mo gustong pumunta. Babawi ako sa'yo, promise. Sige, check ko mamaya sa schedule ko. Sige na baby, may pinapanood kasi akong K-drama ngayon. Ang intense na ng mga nangyayari. Usap na lang tayo later ha. Bye! Love you! Bye! Love you too! Jem, okay na tayo sa Friday. Pumayag na si Ruby na hindi ako kasama sa Art Fest. Hindi ba nakakahiya sa kanya? Siya pa naman tong naunang nagpa-schedule sa'yo. Hindi naman. Okay lang daw sa kanya kasi kasama naman daw niya yung Gen Z friends niya. Baka ma-out of place pa ako ron pag magkakasama kami. Alam mo naman kung anong henerasyon ko. Baka magmukha kang babysitter pagkasama mo sila. Grabe to. Ganun na ba ako katanda sa paningin mo? Ang hot nga ng edad mo eh. Halika nga rito, Daddy. Palambing ang baby mo. Ang bilis bumawi ah. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Papakainin talaga kita ng maraming bulalo sa Tagaytay sa Friday. Ang swabe lang ng relasyon ko sa 3 girlfriends ko, hindi ba? Feeling ko ay maraming mga lalaki ang naiinggit sa akin. Paano ba naman ay 3 understanding at submissive na girlfriends ang meron ako? Lahat sila ay magaganda at sexy.
Bonus pa na marunong makisama at malawak ang pag-iisip. Kahit medyo magkakalayo rin ang edad nila, hindi rin yon naging sagabal para magkaintindihan sila. Close na nga silang tatlo dahil may times na magkakasama naman kaming tatlo kapag pare-parehas na bakante ang mga schedules namin. Lahat ng kailangan nila ako rin ang gumagastos. Kumagay good provider ako sa kanila. Isa yon sa mga dahilan kung bakit nag-stay din sila. Palibhasa lahat sila ay may daddy issues. Mga tatay na inabandona sila nung mga bata pa lamang sila. Kaya nakahanap din sila ng daddy image sa akin. Marami ang nanghuhusga sa relasyong meron ako sa kanila. Kasi pinopost ko rin sila sa Facebook. Proud ako. Pero binabash nila ako kaya nag-uusap-usap kaming apat na maging low-key na lamang kami sa social media. Paraan ko na rin yon para proteksyonan ng mga mahal kong girlfriends. Actually, ideyang ngayon ni Mela, ang ikalawa kong girlfriend. Isa siyang public school teacher kaya malakas din yung suggestion niyang huwag naming ilantad masyado sa social media ang relasyon namin dahil ayaw niyang may hindi magandang maisip sa kanyang mga estudyante niya. Lalo na yung mga magulang na mga estudyante niya. Tulad ni Jem, malawak din ang pag-iisip ni Mela at ang maganda pa ay lagi rin niya akong pinoproteksyonan sa mga taong gusto akong husgahan. Papa Dudut. Masarap tong in-order kong fresh oyster. Gusto mo ba? Nako, pass. Alam mo namang sensitive ang sikmura ako. May meeting pa naman ako bukas. Ay, oo nga pala. Sorry. Yung gift ko pala sa'yo sa mansari natin, nasa kondo ha. Naiwan ko kasi. Sorry talaga, hindi ko nadala. Nagmamadali na kasi ako eh. Okay lang yon. Ano ka ba? Alam mo namang hindi ako mahilig sa regalo. Hindi ko naman love language yan. Oo nga pala, quality time ang love language mo. At consideration. Ha? May bagong love language na pala? In-update ng mga Gen Z. Gusto ko, i-consider mo pa rin ako sa mga plano mo o desisyon. Kahit 3 kaming karelasyon mo. Lagi naman, di ba? Alam nyo namang kinakausap ko kayo isa-isa kung may mga gagawin akong desisyon. Kino-consider ko rin syempre ang mararamdaman nyo. Alam mo yan. Alam nyo lahat yan. Alam ko naman. Gusto ko lang uli ipaalala. Hindi ko yung nakakalimutan, no? Kaya nga ang swerte ko sa'yo eh. Kasi kahit 3 kaming karelasyon mo, hindi mo pa rin nakakalimutan ang responsibilidad mo sa akin. Time management lang yan. Tsaka maraming pera. Hindi ka naman pwedeng pumasok sa ganitong klaseng relasyon kung butas ang bulsa mo, di ba? Siyempre, kailangan kong i-provide ang needs nyo. Lalo sa mga date natin. Ay, ang swerte lang talaga naming 3 sa'yo. At swerte rin ako sa inyo, no? Sobrang understanding nyo. Hindi ko alam kung bakit ako binagsakan ng ganitong biyaya. Tumatawag si Ruby. Sagutin ko lang ha. Hello, Ruby? Hello, Dindo. Tapos na ba kayo sa monthsary date nyo ni Mela? Hindi pa. Kakasimula pa lang namin. Na-traffic kami kanina eh. Bakit? Bored kasi ako ngayon eh. Nag-cancel yung friends ko, nandito ako sa mall ngayon. Ayokong mag-isa. Padalan kita ng pera pang shopping mo. Ayoko ng pera. Gusto ko ng kasama. Teka, kakausapin ko si Mela. Mela, si Ruby nagpapasama sa mall. Nag-cancel daw friends niya sa gala nila. Papuntahin mo na lang kaya siya rito para safe siya. Ang fragile pa naman ni Ruby. Baka kung ano pa mangyari sa kanya. Okay lang sa'yo, nakasalo natin siya sa date natin. Okay lang. The more, the merrier. Sige, sasabihin ko sa kanya. Ruby, pumunta ka na lang daw dito sa restaurant kung asan kami ni Mela. Pero monthsary date nyo ngayon. Ayoko maging third wheel, nakakahiya kaya. Siya nga ang nag-suggest. Nagwo-worry siya sa'yo. Alam kasi niyang mahina akong person. Yan nga rin ang sabi niya. O ano, ibubuk na kita ng masasakyan ha? Isasend ko na rin sa'yo yung menu nila rito para maka-order na ako. Okay, sige. See you. Love you. Pakisabi kay Mela, love na love ko siya. Love you too. Ingat ka.
Send mo sa akin yung location mo para mabuko na masasakyan mo. Okay po. Pumayag si Ruby? Oo, ibubuko lang siya ng masasakyan. Thank you, Mela, ha? Para saan? Sa pagiging understanding at caring mo. Kaya mahal na mahal kita eh. Love you. Love you too. Nakatitig lang ako kay Mela at sinusubukan kong tignan kung kaplastikan lang ba ang pinakita niya sa akin. Pero naramdaman kong sincere siya. Gusto niya talagang makasama rin si Ruby. Kilala na rin halos niya si Ruby at ang mga hilig nito. Siya na nga rin ang nagsuggest ng orderin ni Ruby at pumayag naman si Ruby dahil yun daw ang gusto niya. Nakakatuwang pagmasdan kung gaano nagmamahala ng mga girlfriend ko. Nang makarating na nga si Ruby sa restaurant, una pa niyang niyakap si Mela kesa sa akin. Mas kinumusta pa niya si Mela at mas nakapag-usap pa silang dalawa. Akala mo'y date nila yon. Munti ka na ako ma-out of place, pero ayos lang. Ang saya lang sa kalooban na makita silang masaya. Mas naging masaya ang monthsary date namin yon ni Mela. Panay na kasi ang tawanan namin. Bentang-benta kasi ang jokes ni Ruby sa amin ni Mela. Masiyahin talaga at little sunshine kung may tuturing namin si Ruby. Ang sarap niyang alagaan at mahalin. Kaya nga kahit malaki ang agwat ng edad niya sa akin ay ayos lang. Nagkakaintindihan pa rin kami. Mature din siyang mag-isip kaya nga pumayag din siya agad sa relasyong yon. Aware na raw siya sa ganong klase ng relasyon base na rin sa mga kwentuhan ng mga kamag-anak niyang nasa ibang bansa at liberated. Kaya hindi natagalan ang pagpapaliwanag ko sa kanya noong time na nililigawan ko pa nga siya. Gusto rin daw niyang masubukan at so far ay wala naman siyang naging reklamo dahil tulad ng sinabi ko, lahat ng kailangan niya na ibibigay ko. Hindi lang sa kanya, kundi pati na rin kina Jem at kay Mela. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kung schedule lang naman ang pag-uusapan, baka nagtataka na rin kayo kung paano ko nahahandle ang oras ko sa 3 karelasyon ko. May oras pa ba ako para sa kanilang lahat? May oras pa ba ako sa sarili ko? Sa negosyo ko, sa pamilya ko? Lahat ng sagot sa mga tanong na yan ay oo. Magaling ako mag-schedule ng oras. Inayos ko talaga ang schedule naming 4 para patas ang hatian sa akin. Inalam ko ang schedule ng bawat isa. Kung kailan sila madalas free, doon ko ina-adjust ang schedule ko. Aaminin ko nung una syempre hindi yon ganong kadali pero nakasanayan na lang din. Hinahanap-hanap na ng katawang ko ang nakasanayan kong schedule. Maganda nga rin na madalas puno na ang schedule ko para hindi na ako makapag-isip ng mga hindi mga magaganda. Iwas overthink kumbaga. Isa yon sa advantages na meron kang 3 karelasyon na kumukuha ng halos lahat ng oras at atensyon mo. Nawawalan ka ng oras para mag-isip ng mga negative na nangyayari sa buhay mo. Lagi ako naaaliw sa presensya nila. Wala tuloy akong stress masyado na nararamdaman maliban sa negosyo ko. Dadaan lang saglit ang stress na yon sa trabaho. Tapos makakalimutan ko na kaagad. Paano ba naman kasi meron akong 3 karelasyon na nagpapagaan ng lahat ng problema ko? Sa konting lambingan lang nila at pag-aalala, nababawasan na ang bigat kaya mas lalo akong nagpupursige na magtrabaho para masuklian ko ang lahat ng mga ginagawa nilang suporta at ibinibigay na pagmamahal sa akin. Kung ako lang talagang mag-isa, hindi ko yon kakayanin. Alam siguro ni Lord yon, kaya pinayagan niya akong humakot ng 3 supportive and understanding na mga karelasyon. Paborito ko talaga rito sa Binondo.
Ang sarap ng pagkain! Heaven! Kaya nung niyaya niyo ako ni Dindo, umuo agad ako. Panalo yung asado nila rito, di ba Dindo? Kahit saan pa tayo kumain, basta kasama kayong tatlo, masarap lahat. Busog palagi. Bakit kasi hindi sumama si Ruby? Sayang naman. Kompleto na sana tayo ngayon. Tama. Eh di sana narinig pa niya ng buo tong pangbobola ni Dindo sa atin. Tinatapos pa raw niya yung K-drama na pinapanood niya. Ang dami na raw kasing spoiler sa Facebook. Ay, gets. Lagi ko nga nakikita yung rants niya sa Facebook tungkol dyan sa mga spoiler. Nakasadreact nga ako madalas sa mga post niya para ipakita yung support ko. Yung bunso pa naman nating yun, pet peeve talagang spoilers ng K-drama. Nakakamiss tuloy kasama si Ruby. Ilang araw na siyang hindi nagpapakita sa akin eh. Iba kasi kapag nahook ka na sa K-drama, ang hirap ng bitawan ng cellphone mo. Umabot din ako sa ganong phase, no? Buti nga't natigilan ko. Paano mo natigilan? Wala na nakilala ko si Dindo. Hindi ko na kailangan kiligin sa mga K-drama kasi nakahanap na ako ng real life opa. Oh, sino ngayon ang magaling mang bola, ha? Kiniligang sikmura ako ron ah. Hindi ko alam kung dala ba ng betsin na nakain ko o dahil lang sa sinabi mo, Jem. Teka, competitive ako. Wait ka lang, Jem. May pangbobola rin ako kay Dindo mamaya. Magpapatunaw lang ako saglit. Ay, Okay ka lang, Jem? Ang lalim ng hugot ng buntong hininga mo ron ah. May problema ba? wala naman. Tigilan mo nga ako. Kilala na kita. Kwento ka na. Andito kami ni Dindo para sa'yo. Kasi ang saya ko lang kapag kasama kayo. Lalo pa pag andito si Ruby. Nasisenti ako lalo nang pagpauwi na ako sa apartment ko. Tapos mag-isa na lang ako ulit. Mag-isa rin ako sa apartment ko at gets ko yung sinasabi mo. Malungkot talagang maging mag-isa. Oh, wag na kayong malungkot. Pati ako nahahawa sa inyo eh. Balik tayo sa usapang betsin. Ay, okay. Malungkot na nga kayo. Ano bang magagawa ko para maging masaya ulit kayo? Wala naman. Lilipas din to. Ganito talaga ako minsan kapag sobra yung saya. Biglang susundot yung lungkot. Weird, diba? Hindi yan weird. Minsan kasi sa sobrang saya natin, bigla tayong kakabahan na baka may bawi. Baka biglang parating na uli yung lungkot. Kasi hindi naman palaging masaya, di ba? Kaya tuloy ayun. Minsan nakakatakot ng maging sobrang masaya kasi pwedeng bawiin sa'yo yun anytime. Naisip ko lang ngayon. Ewan kung papayag kayo ha? Gusto nyo bang magsama-sama na lang tayo sa kondo ko? Magli-live-in tayong apat? Oo, matagal ko na rin naiisip yun na i-suggest. Kaya lang, baka hindi pa kayo ready. Pero parang sign na tong usapan natin na ituloy ko na nga. Kahit ako rin kasi, nalulungkot kapag hindi ko kayo nakakasama pag-uwi. Ang bilis ko lang kayo mamiss. Naisip ko rin yan. Kaya lang nahihiya ako i-suggest. Parang ang kapal kasi ng mukha ko pag ganun. Ako rin. So payag na kayong dalawa sa pagli-live-in natin? Oo! Si Ruby na lang ang kailangan para makulain na tong drawing natin. Teka, tatawagan ko siya. Hi, Dindo! Ruby, may good news kami para sa'yo. Ready ka na ba? Binabalita ko na nga kay Ruby ang plano namin ni Jem at Mela na magsama-sama na sa kondo. Agad namang pumayag si Ruby at gusto rin daw niya ang ideya na yon. Malaking tipid yon sa kanya lalo't hindi na siya uupa pa. Makakapag-abot na raw siya ng mas malaki sa mga magulang niya. Natuwa naman sina Mela at Jem sa sinasabi ni Ruby. Yun lang naman ang siselyo noon sa usapan namin. After noon ay nagsabi si Ruby na susunod siya sa amin sa Binondo para mapag-usapan namin ang planong pagli-live-in. Wala pang isang oras, nakarating na nga si Ruby. Mas naging maayos ang usapan dahil 3 na silang kaharap ko ng mga oras na yon. Lahat sila ay masaya. Nagyakapan pa nga sila dahil yun daw ang pinakamagandang plano na nailabas nila.
Inabot na nga kami ng ilang oras pa sa Binondo dahil napasarap na nga sa pagkain, napasarap pa sa usapan. Ilang buwan ang inabot bago tuluyang nakalipat ang 3 karelasyon ko sa bahay. May mga inayos pa rin kasi sila sa dati nilang inuupahan. Kasabay noon ay pinagbebenta na rin nila ang mga appliance nila na hindi nila pwedeng isiksik sa kondo. Damit lang at ibang gamit pang babae ang dinala nila sa paglipat nila. Alam naman kasi nila na kumpleto ako sa appliance at ibang gamit. At nangako ako sa kanila na kung hindi pa sapat ang mga gamit ko, ipagbibili ko sila oras na makasettle silang 3 sa kondo. Sa unang Sabado na magkakasama kami sa sala, masaya kaming nag-uusap-usap. Kahit puyat kaming 4 dahil nga napasarap sa kwentuhan noong isang gabi, ay makikita mong puno pa rin kami ng enerhiya sa katawan. Kahit ako nga mismo na may edad na ay sinusubukan ko pa rin makahabol sa usapan at harutan nilang 3, Papa Dudut. Gusto nyo bang ipagtimpla ko kayo ng kape? O umorder na lang ako? Wag na. Baka mamayang gabi hindi na naman tayo makatulog. Gusto na naman yata ni Dindo magpuyat eh. Nasusulit niya ang pagpupuyat kasi nilalambing natin siya eh. Enjoy na enjoy siya sa cuddles. Sobra nyo naman akong i-judge. Baka lang kako gusto nyong sumigla ulit kaya nag-offer ako ng kape. Parang palobat na kasi kayo. Mukha pa ba kaming lowbat para sa'yo? Para na nga kaming kitikiti sa likod oh. Fully charged pa kami. Kumalma na lang muna tayo dito sa sala. Ayos naman kami, Dindo. Baka mabore kayo ha? Sabihin nyo lang kung anong kailangan kong gawin para mapagsilbihan ko kayo. Gusto nyo, pwede ko pa kayong sayawan habang naka-boxer shorts na butas. O mas maganda ata kung walang boxer shorts. Mas matapang pa yun na pampagising kesa sa kape. Huwag nang masyadong aligaga, Dindo. Tama naman si Jem. Kumalma ka lang please, ayos lang talaga kami. Hindi mo kailangan sumayaw na naka-boxer shorts lang. Mamayang gabi na lang, pampatulog namin. Ano palang gusto nyong gawin kung ayaw nyo akong makitang sumayaw? Chill lang. Umupo lang sa sala. Tumulala sa bintana. Ay, perfect. O kaya pwedeng manood tayo ng pelikula. Ayoko manood. Ayoko nang maingay ang background. May gusto sana kasi kung panoorin. Feeling ko magugustuhan niya yon. Hinaan na lang natin yung volume para hindi maingayan si Jem. Ayoko rin ng maingay na background. Chill na lang talaga. Ang ganda pa naman ng liwanag sa labas oh. Ang sarap tumulala. Mamayang gabi mo na lang panoorin yung movie na sinasabi mo, Ate Mela. Maka Ate Mela naman to? 5 years lang naman tanda ako sa'yo. Saka baby faced ako, no? Kahit baby face ka, mas matanda ka pa rin sa akin. Char. Uy, wag ganyang biro, Ruby ha. Mas matanda ako sa inyong dalawa kaya ang off ng joke na yan. Ay, sorry. Joke lang naman talaga yun eh. Gets ko naman. Sorry po ulit. Order na lang kaya ako ng pizza. Lantakan natin habang nagchichill dito sa sala. Masarap tumulala kapag busog ang tiyan. Alam mo namang hindi ako kumakain ng pizza. Pero ako gusto ko. Hindi naman ako napagbigyan sa panonood ng movie. Pagbigyan niyo na ako sa pagkain. Suportahan kita sa pizza, Mela. Bilang pagsorry ko sa pagtawag sa'yo ng ate kanina. Pinaalala mo pa, Ruby. Kinalimutan ko na nga eh. Oops, sorry. Hindi ko sinasadya. Ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Kailangan nyo ng kape. Sumasahid na ang mood nyo. Mamaya nga, wag na tayong magpuyat. Matulog na tayo ng maaga. Ayos lang kami, Dindo. Ganito talaga kami mga babae. Minsan may toyo. Umaapaw nga ang toyo ko ngayon eh. Ewan ko ba? Siguro malapit na ang period ko. Ako rin eh. Irregular ka rin ba, Jem? Oo. Sa mood ako bumabase kung malapit na ang red days ko. Pare-parehas pala tayong irregular. Kaya ang lakas ng tagas ng toyo sa atin eh. Good luck sa'yo, Dindo. Mukhang malulunod ka sa toyo namin once a month. Ipag-pray ka na lang namin. Kasi wala na kaming magagawa sa hormones namin eh. Or mag-out of town ka na lang kapag malapit na ang dalaw namin. Para marked safe ka sa bagyong toyo. Order na talaga ako ng kape.
Bahala kayo kung ayaw niyong sumabay. Aaminin kong medyo nakaramdam ako ng takot nang marinig ko ang tensyon sa pagitan nilang tatlo. Yun kasi ang unang beses na narinig ko na nagkokontrahan sila. Sa ilang taong ko na kasi silang nakasama ay hindi naman sila ganong kung umasta. Mabuti na lang at mabilis na ubos ang toyo. Mabilis na naapula ang apoy. Nagbalik na ulit sa masayang usapan. Pero kabado pa rin ako at palaging nakabantay. Ayokong magtalong muli sila at lumalim yon. Ako kasi ang kawawa. Ako ang dapat nasa gitna. Pero sa unang beses na nag-overthink ako ay malamang kapag nagtalo-talo sila. Tatanungin nila ako kung kanino ako papanig sa kanila. Ayoko namang may panigan, alam kong sasama ang loob ng mga hindi ko pipiliin. Hindi pa man din yon nangyayari pero kabado na ako kung sakali. Napansin nila ang pagkabahala sa mukha ko. Nagtanong sila at sa unang pagkakataon, napilitan akong magsinungaling. Sinabi kong may iniisip lamang akong bagong pakulo sa negosyo ko. Pagkatapos noon ay nagpaalam na ako sa kanila para kunwari ay lalabas muna para puntahan ang negosyo ko. Pero ang hindi nila alam, lumabas lamang talaga ako para magpahangin. Nagtungo ako sa paborito kong coffee shop at doon nagpakalunod muna sa kape habang nakatulala at iniisip kung tama ba ang naging desisyon kong i-live-in ang tatlong girlfriends ko. Wala akong nakuhang sagot ng mga oras na yon. Pero sapat na sa akin na nasa yara ng kape ang sistema ko. Kahit papaano, na-relax ako at mas nag-lean sa positibong mangyayari ngayong kasama ko na silang tatlo sa iisang bubong. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan nga ng mga araw ay hindi ko na maintindihan kung saan ako lulugar. Totoong masaya na nakakasama ko na sa iisang bahay ang mga karelasyon ko. Kakaibang lambing, harutan at suportahan ang nakukuha ko sa kanila. Parang ang sarap umuwi palagi, lalo't alam mong may nakaabang na sayo sa pinto. Kaya lang ay hindi naman masaya palagi ang makasama silang tatlo sa iisang bubong. Maraming araw din na nai-stress ako sa kanilang paiba-ibang mood. Iba talaga ang toyo ng mga babae. Lalo na't nagsasama-sama pa silang tatlo. Kita ko kung paano sila mag-away-away. Kita ko kung paano sila magkatampuhan at damay ako roon palagi. Kahit sinong lalaki ay mababaliw sa ganong sitwasyon. Sobrang na-stress ako pero hindi ko na lamang pinaparamdam sa kanila. Ayaw kong magatungan pa ang toyo nila kapag pinansin ko na yung mood nila. Bigla ko ngang naalala ang dating asawa ko. Malala rin ang toyo noon pero at least siya lang ang iniintindi ko noon. Hindi katulad sa kasalukuyang sitwasyon ko na tatlo ang kailangan kong intindihin. Alam kong wala akong karapatang magreklamo dahil una, ako naman ang nagsuggest na magsama-sama na kaming apat at gusto ko naman talagang makasama na sila. Wala naman akong ibang gustong makasama sa isang bubong kundi silang tatlo lang. Kaya hindi ko na rin pinatagal pa. Naisip ko na lang na siguro ay kailangan ko lang talagang mag-adjust. Mahigit 6 na buwan pa lang naman kaming magkakasama. Nagkakapaan pa talaga ng ugali. Sinubukan kong palawakin pa ang pasensya ko hanggang sa isang araw. Kakauwi ko lang ng bahay nang marinig ko ang pagtatalo nilang tatlo habang nasa hallway ako ng kondo. Pinakamatinding away nilang tatlo yon, Papa Dudut.